Niloko. Diba? Kasi Apo. pagka kasi may transaction, pinag-usapan, may dokumento, hindi ka tumupad, ang tawag sa'yo, panluloko. Yes po, yes po. At doon sa terminong ginagamit nila ngayon, masakit man pakinggan, ang tanong, dahil ito, public public Official. figure ka, Apo. di ba? Public official ka Yes pati. po, yes po. Saan umaabot yung termino na para ikaw pangalanan ka na scammer, manloloko? Paano mo tinatanggap yun? Meron bang may nakita natin, may nagkakaso na sa'yo eh. Opo. Manloloko ka raw eh. Merong mga pumalpak dyan sa mga pangako mo na too good to be true ka. Oh. Actually po, nung una, maganda naman po yung naging kitaan namin dyan sa restaurant po namin. Talaga nakakapagbigay naman po tayo ng mga interest at saka percentage dyan. Pero nga lang, nung panahon na rough days talaga, parang doon na po nag-umpisa. At ang isa pa pong naging problema dyan, naloko po ako ng mga contractor na ang sabi 6 months lang po na ita-turnover yung construction po ng restaurant. Ang nangyari po more than 1 year po bago na turnover. So I have to pay yung kakulangan ng renta kahit hindi po namin siya ginagamit, nandun na po kami. So kailangan ko po yung bayaran. So talagang doon po nag-umpisa, talagang nagabol po talaga ako. And naghanap po talaga ako ng paraan. Yung solusyon ko po doon magpasok po ako ng mamumuhunan. And masakit sa part ko, pero alam naman po natin, wala po akong ibang sinisisi. Ngayon pa lang po, sinasabi ko na po sa inyo, sa pagkabagsak ko po, ayoko pong magturo ng tao, ayoko pong it's all my fault. And inaharap ko at tinatayuan ko po yung aking pagkadapa, Gayunpaman ay ako po ay lubos na humingi ng tawad din sa mga nakausap ko ng mga investors ko. Most of them naman maayos naman po silang kausap, na naiintindihan nila. Pero syempre hindi naman natin mapiplease po talaga lahat. And yun nga po talaga is meron talagang hindi payag na nalugi po yung negosyo. Kahit po ipacheck nyo sa DTI, kahit ipacheck nyo si mismong aking mga ari-arian, wala po akong ginastos dun sa mga ininvest nyo. Nandun po yun sa negosyo natin na nalugi. Okay? And ang nangyari po is parang pinapalitaw po nila na itinakbo ko po yung pera. Hindi po, nag-invest po sila sa aking negosyo na nalugi po, na sinasabi ko pong nalugi. And nakikipag-ugnayan naman po ako, patuloy, everyday ko po silang kinakausap at nakikiusap po ako na ayaan po nila ako magtrabaho, ayaan po muna nila ako makabawi at hindi ko po sila tinatalikuran na kahit nalugi po yung negosyo, unti-untiin ko pong ibabalik po yung mga pinuunan po nila, Alam po, maliit o malaki, malaking bagay po yan sa inyo. Lahat po tayo nawalan, lahat po tayo pinagpaguran po yan. Pero sana wag niyo pong iisipin, alam niyo po sa sarili niyo na negosyo po. Ang pinasok po natin, hindi po siya scam kasi kung scam po yon at kung scammer po ako, nung pong nakuha ko yung pera, wala po silang nakitang negosyo, nawala na po ako na parang bula. Opo. Simula pandemic po, andito po ako, nakikita po ako ng tao, nakahabol pa po ako at isa po akong public official. Ngayon po ay nag-aaral po para po pagbutihin po ang aking tungkulin at magampanan ang aking tungkulin bilang isang bukal o isang board member ng lalawigan ng Pampanga. Gayunpaman, kahit ganun man po ang nangyari, humingi po ako ng dispensa. Wala pong mga negosyante na gusto na malugi po ang kanilang negosyo. Sa punto de vista nitong mga kritiko mo, na tanggapin mo man at hindi, ang sasabihin sa'yo, ito, paano mo sasabihin na ang intention mo tumulong at maitulak yung investment na maayos, dahil ka mo nagipit ka at along the while kailangan mo na talagang magkaroon ng kasosyo, investor, pero doon sa strategy na too good to be true, na ito, realidad nung ilan,
walang nagbibigay ng ganong kalaking interest Mm. para mangumbinsi ka at mahuli mo sila dun sa attention na okay, malaki pala ang balik sa inyo mag-invest. Paano pinagplanuhan ito at gaano ka feasible na yung kanilang investment ay talagang tatama doon sa strategy mo na malaking interest ang balik sa kanila? Sir Paulo G, nung una po talaga is possible naman talaga siya na meron talaga nakakatanggap na galing po sa mismong restaurant po natin. As in talagang ano po talaga, possible naman po yung naibibigay ko po na porsyento po sa kanila, 2%, 3%. Yung 5% po, parang malaki na po yun eh. Pero wala po akong monthly na ganun. Yung mga maliliit lang po talaga. And nung time na yun is, sabi ko, ako lang po talaga ang parang nag-compute nun. Talagang inanalyze ko kung talagang possible pa talaga na ano. Siguro kamalian ko po yun na dahil sa wala naman pong gusto na ano na hindi umasenso, no? Lahat naman po gusto na umasenso. Sana po ako doon, pero sa malinis na paraan. Nakita po nila ako paano po ako nagumpisa from rag talaga ng mga tao. And wala po talaga dati talaga na nagpapa-invest ako or what talagang ako lang po talaga. Dumating lang po sa time na nakatenga po yung aking negosyo na yung pera na dapat pantapos ko po doon is na-scam po ng Horizon kung saan po ako na ano halos sa 18 million din po yung nakuha ko doon kaso kailangan ko na po matapos yung restaurant ko. Yung po siguro yung mali ko na nakapagpa-ano ako sa dahil sa pangangailangan ko no na matapos po yon sa gustuhan kong matapos yon. Kaya ayun welcome ko po yung mga pwedeng mamuunan po doon. Hindi na kasi iba sa marami yung investment scam na merong ano yan minsan triangle pa nga diba? Scam yan pagka magre-recruit ka, porsyento. Ikaw, paano mo dinrive yung maghikayat ka ng investor? Naisip mo rin ba yung formula na kumbaga nilabanan mo yung bangko o yung ibang mga financing institution kasi sa usapin pa ng legalidad kahit sa SEC kailangan pagka maghihikayat ka ng investor kailangan mong irehistro yan nung una po siguro naging ano po ako, kumbaga hindi ko po naisip yun kasi wala rin po ako knowledge doon. But then again, sarili ko lang po talaga yun. As in, at saka pure business naman po talaga yung pinasok ko. And noong time na yun, parang ang kagustuhan ko lang is kumita at kumita din yung mga namuhunan po sa akin. And ngayon po ay inaharap ko yung problema na nangyari, no? Gaano karami sila? Yung mga investor mo na hanggang ngayon? Mga nasa isang daan po. Isang daan? Mga nasa isang daan. At gaano kalaki yung pinag-uusapan natin na pera na kailangan mong... Kung puunan po, mga nasa 15 siguro. Hanggang sa 20, ganun po. 15 million? To 20. Sa kasalukuyang estado mo, may susoli mo yun? To be honest po ngayon, honestly, sabi ko nga po, nasa rock bottom ako. Pero meron ako mga business venture pa na pinapasok. Bukod po sa aking trabaho bilang isang board member. Well, bilang trabaho ng isang board member, hindi naman po ako umaasa dyan na, na alam naman natin maliit lang po ang sahod ng isang bukal po o isang board member. No po? Talagang ngayon, at sa tulong po ng mga ibang kaibigan, talagang tumatayo po tayo, no? Nagsusubok po tayo ng paano po kumita ng pera. And yun naman po yung sabi ko sa mga nakausap ko na mga namuhunan dati sa akin na bigyan po nila ako ng pagkakataon makapagtrabaho at makabawi. At yun naman po yung ginagaranti ako sa kanila. Hindi naman po ako nawawala. Kasi po yung talagang scammer is nawawala at hindi niya inaarap. At open naman po tayo, no, na alam naman po natin na meron tayong batas. Kung palagay niyo po na kailangan ko pong managot sa batas o kung palagay niyo na hindi ko po kayo mababayaran, kung hindi niyo na po ako mabibigyan ng chance, meron naman po tayong batas, no, na diyan, pwede po kayong mag-file ng complaint po sa akin. Haharap po ako diyan. Hindi po ako tatalikod o tatakbo o magtatago po
no? Kung ano po yung nirerespeto ko po ang batas ng Pilipinas dahil isa rin po ako sa nagtatrabaho bilang isang government official, no? Ako po ay umihingi ng tawad po sa inyo. Yun lang po yung pakiusap ko. Kung gusto niyo po talaga na sa mga iba po kasi lahat halos naman po nakausap naman po namin, at sa mga hindi po namin nakakausap, no po, pwede po kayong magkipag-ugnayan po sa amin, no? Gumagawa na po kami ng paraan para hindi man buo na isang bagsak po may bibigay yon, pero yung po yung magagawa ko pa muna as of now po ngayon is hulugan po ng pakonti-konti hanggang sa mabayaran ko po. Ngayon po kung talagang hindi na po kayo kompensado o talagang willing na po kayong pwede nyo naman po akong sampaan ng kaso kung meron po talaga akong nilabag dyan na batas. Haharapin ko po yan at hindi ko po yan tatakbuhan at hanggang kung yun po ang ginusto ng korte at ng Panginoon na makulong po ako, willing po akong sumailalim po dyan sa utos po ng batas. Gusto kong sabihin na sa'yo kung ano yung mga reaksyon ng mga nagbigay ng mensahe pagkatapos ng desisyon nga ng korte. Pinagsabi, gumuho ang pangarap nila, OFW pa, pinaasa mo, then ganito mangyayari. Paano mo bibigyan ng justisya yung mga pera na yakabot na mga for retirement, yun na lang ang amin. Tapos ngayon, naiinip pa kami. Ako po ay kung ano po lahat ng binitawan ko po kagabi na pahayag patungkol po ko sa nangyari po sa akin. Sa rock bottom po talaga ako ng buhay ko ngayon. Ang sinasabi ko po sa inyo na gusto ko pong maintindihan nyo na hindi lang po kayo ang nawalan. Tayo pong lahat. At alam nyo po yan sa sarili nyo na negosyo po yung pinasok po natin. Ayoko man pong isara yung negosyo natin, no? Pero kailangan po kasi lumalaki po yung mga debts ko. Hindi lang po sa inyo, kundi lumalaki rin po yung expenses ko sa mga tao, sa upa, kuryente, tubig. Hindi na po kaya ng aking bulsa o yung aking mga resources para mabayaran po yun. Patawarin nyo po ako doon. Kasi kung hindi ko po yung gagawin, wala na po talagang magbabalik ng inyong mga pera, no po. Ako po ngayon ay bumabangon, sana maintindihan nyo at ang angad ko lang po at pakiusap ko po sa inyo, makipag-ugnayan po kayo sa akin. Unti-untiin ko po yan hanggang po yan sa matapos. At sa mga nagsasabi po na naguho yung mga pangarap nyo, alam ko po yung pakiramdam ng nawalan. Nawalan din po ako sa panahon na ngayon. Ako po ay nasa pinakailalim ng buhay ko, pero hindi ko po kayo tinalikuran o tinakbuan. Huwag na po nating i-mislead yung mga tao na scammer po ako. Alam nyo, ever since na hindi naman po ako ganon. Kasi kung yung nakuha kong pera, kung talagang scammer po ako, wala na po yan at tinakbo ko na po yan at wala po kayong nakitang negosyo na build, no? During nung panahon na nagnegosyo po tayo, ako mismo, kayo mismo, saksi po tayo kung paano ko po yung winorkout. Ngayon po, kung hindi po yan para sa akin, humingi po ako ng tawad kung nadapa po ako. Sa mensahe ni Governor Dennis Delta Pineda sa pagiging board member mo ngayon, bagamat hindi ka direktang pinangalanan, pero yung kanyang mensahe may laman at kinatutungkulan niya yung mga biktima, yung mga kawawa na nag-invest. Kaya pamanalakaran ng Vice Governor Dennis Delta Pineda. At ilang amano kaya, lalo-lalo na bilang boss po. Presiding officer, Opo, Governor, boss. Opo. Ayaw niyo makompromiso din yung public office. Yes po. Yung tinitindigan at lalong-lalo na yung hustisyang hinahabol itong ating mga kababayan. Ikaw, paano mo tinatanggap din yung payo ni Go? Opo. Unang-una po sa lahat, gusto ko pong ipabatid sa aking boss, sa aking katrabaho po, ni si Vice Governor Dennis Delta Pineda, na yung pong, actually po hindi ko pa po siya napanood yung buong live, pero meron po akong doon napanood
na patungkol po doon po sa live ko daw na ganito, na alam ko naman po na ako po yun, but admit naman po ako doon. Pero boss, malaki po ang respeto ko po sa iyo. Sinabi ko naman po yan ever since, and pati sa pamilyang Pineda po, no, lalong-lalo na po kay nanay. Hindi po kayo, gusto ko po sa akin manggaling po yon, at sinasabi ko na po, hindi po kayo ang direktang sinasabi ko po doon, no po. Sabi ko meron pong tao na nasa likod nito, at kung meron man, sana po maawa na po kayo kasi lugmok na po yung tao, nakadaw na po yung tao. So hindi naman po, no, at umingi po ako ng tawad po sa inyo. Unang-una, Gob, siyempre naaabala pa po kayo sa nangyayari. Pangalawa, iniintindi nyo rin po ako, and gusto ko magpasalamat po sa inyo sa tulong na ino-offer nyo. Gusto ko po rin pong malaman nyo na patuloy po yung pagkikipag-ugnayan ko po sa kanila, at kung kailangan po na mag-set po ako ng araw na mamimit ko po sila, no po, wala pong problema po yung Gob. Maganda pong idea po yung sinuggest niyo po sa akin, and gusto ko rin pong ipabatid sa inyo na most of them po ay nakausap ko na po, no, and yun naman po yung sinasabi ko po sa kanila na hayaan po nila ako na makabawi muna, at para po makabayad po. Hindi ko naman po tinatakbuhan, at kung talagang worst come to worst scenario po, Gob, na sampaan ako ng kaso, umasa po kayo na hindi ko po yung tatalikuran o tatakbuhan. Alam pong malaking kaiyan po yung nangyari po dito sa aking buhay, pero Gob, kahit anong mangyari, malaki po yung respeto ko sa inyo ni nanay. At kahit dumating man po sa point na makulong po ako, malugod ko po yung tatanggapin kung yun po yung kagustuhan ng mga taong namuunan po sa nalungkot kong negosyo. At gusto ko pong malaman nyo na lumalaban po ako ngayon. Sobrang hirap po ng kalagayan ko man ngayon, pero ilalaban ko po ito, no, at hindi po ito magiging makakaapekto sa aking trabaho, sa aking pag-aaral, sa pagserbisyo din sa publiko. And sana po, Gob, wag na po nating isipin na kayo po yung dahilan po, yung wala po. Lahat po yun inaako ko, sabi ko nga po kanina, lahat po yung kasalanan ko. Down po ako ngayon, nasa po talaga ako, deepest part of my life. Pero Gob, lumalaban po ako. Alam ko balang araw makakabawi din po ako, and umingi po ako ng dispensa po sa nangyaring abala po sa inyo, nagawa kong abala po sa inyo sa problema ko po. Kulang. Pero nangyari to dahil din nandun sa solar. Pero last mong nag-repair doon, magaling ko yung nag-repair dito. Magandang oras po sa ating lahat. Meron lang po akong mga bagay na gustong linawin regarding po dito sa aming trabaho ni nanay dito sa provincial government. Okay. Alam niyo po, ang tanggapan po namin dito, tumanggap ng mga problema ng mga tao, inaing ng mga kababayan natin. Hindi ho kami pwedeng mamili kung sino man ho lalapit sa amin. Kailangan pakinggan ho namin lahat. Ano man ho itong mga hinaing na to, kailangan namin pakinggan. Ito man ay involved ng mga kasamahan namin sa trabaho, kailangan pa rin ho namin pakinggan at kunin ang side nila. Ngayon po, kung nagkaroon ng problema sa parte ng aming mga kasama sa trabaho, ito po ay hindi politika. Kasi hindi naman ho kami ang may gawa nitong problema na to. Bago pa ho umabot ang mga kasama namin sa trabaho, nandito na po yung mga problema na to. Taon na po. Simula nung pandemic, na hanggang ngayon, umaasa po yung mga tao na magkaroon ng hustisya dun sa kanilang pera. Malinaw po na mga taong nakausap namin na humihingi ng tulong. Tinignan ko po yung mga kontrata nila. Ano po ang nakalagay? May commitment po na interest na dapat na makuha ng mga tao. Hindi po malinaw doon kung anong investment man. Ang malinaw is babalik ang pera nila na may katumbas na interest. Yun po yung mga nasa kontrata. Na taon na naghihintay ang mga tao na mabalik ang kanilang mga inaasam na kita sa interest.
na wala pong nagiging malinaw. Taon po nililinaw ko. Taon po ang hinihintay ng mga kababayan natin na ang karamihan ay mga OFW na nagbibigay ng tulong sa ating ekonomiya, nagpapakamatay sa ibang bansa, binubuwis ang buhay nila, pawis at dugo para sa pamilya nila. Natural po, umaasa sila na kumita doon sa interes na pinangako sa kanila. Di bali po sana kung nagkakaroon ng malinaw doon sa pakikipag-usap, doon sa obligasyon na ibinigay niya sa mga kababayan natin. Taon na po ang hinaing nitong mga kababayan natin. Hindi po namin gawain tong problema na to. Hindi po dahil politika, dahil hindi po namin siya kasama ng nakaraan eleksyon, politika po to. Ano pong gusto nyong gawin? Na pag humingi ng tulong dito, naghinaing, tatahimik ko kami, hindi ho namin pakikinggan. Hindi naman ho po pwede yun. Hindi dahil kasama namin sa trabaho, ay dapat manahimik na lang po kami. Ilan po ang mga kababayan nating OFW na inaasahan ng pera na to para sa pamilya nila, na walang malinaw kung kailan ibabalik. Okay, sinabi mo ibabalik mo, kailan? Taon na ang nakaraan, wala ka pang binabalik. Walang malinaw kung kailan mo ibabalik. Kaya po siguro umaasa yung mga kababayan natin na nag-invest. Kasi ang malinaw na nilagay nyo sa kontrata, yung pera nila ay magkaka-interest sa loob ng 3 taon, 2 taon, yung iba 1 taon, or kada buwan tatanggap ng interest yung investment nila. Kung hindi nyo bibigyan ng linaw, yung mga problema na yan, talaga pong magsasalita yung mga tao. Hindi rin po kami na mga kasama mo sa trabaho ang naglabas ng salitang scam. Hindi po kami yun. Bago pa lang ikaw ang humabol, bago ka pa lang nahalal, yan na po yung mga sinasabi ng mga kausap mong tao. Yung mga taong niyaya mo para kuhanan ng kapital at pinangakuan nyo ng interes. Oo, naiintindihan ko po yun. May mga negosyo na talagang hindi naman lahat ng negosyo kikita. Kaso sana nilinaw mo sa mga taong kausap mo na yung pera nila ay mag-i-invest sila dun sa negosyo. Hindi po nilinaw po ninyo dun sa kasunduan na hawak-hawak nila na kikita sila ng interes. Malinaw po yun na out sila dun sa negosyo ninyo dahil lang inaasahan nila yung interest po nila. Parang nangutang ka lang po sa lending company. Wala akong pakialam ang lending company kung saan mo dadalin ang pera. Ang malinaw sa lending company, meron kang obligasyon na dapat mong bayaran. Hindi ho sinasabi dun sa lending company na kasama ako sa negosyo mo. Kaya po siguro yung mga tao ay umaasa po. Kaya sana po linawin niyo yung pagsasalita ninyo kung sino ho nasa likod nito. Kung titignan niyo po kung sino nasa likod nito, kayo po ang nandyan sa likod na to. Dahil kung hindi ho ganyang karaming tao ang kinausap ninyo at hindi kung yung mga tao na yan ay kinausap niyo ng maayos, at sinabi nyo kung kailan nyo exact babayaran o issuean nyo man ng cheque, hindi po mumangal-ngal yung mga tao na yan. Hindi po sana nagsasalita yung mga tao na yan. Kayo po may gawa nito. Hindi po kami mga kasama ninyo sa trabaho. Kayo po ang may kagagawan lahat ng ito sa simula't simula. Kayo na nga ako nagsabi, pandemic time pa yan. Andyan na yan. Nagdaan ho pala kayo sa hirap. Base sa mga kinuwento ninyo.
kung gaano kahirap ang pinagdaanan nyo sa buhay. Sana maramdaman nyo rin po yung mga taong kausap ninyo na naghirap, kitain itong mga pera na to, sana nararamdaman nyo rin po sana yung nararamdaman nila. Kami po ni nanay, wala kaming pakialam sa politika. Tapos na po eleksyon. Tinanggap po namin kayo na maayos. Asahan nyo po, tao kaming makikitungo sa inyo. Pero hindi ho pwedeng pagtakpan ng bilang kasama ninyo sa trabaho ay mananahimik po kami para sa mga reklamo po ng ating mga kababayang OFW. Hindi ho natin po pwedeng gawin yun. Kung tingin po natin na may karapatan sila, dapat turuan lang ho natin kung anong dapat nilang gawin. Ngayon po, dun sa mga ibang lumapit, na ang commitment nyo po ay hanggang next year pa, 2026, 2027, malinaw naman po ang sinabi ko sa kanila. Hintayin nyo po yung kontrata ninyo matapos at baka makabawi po yung tao, mabayaran po kayo. O maibigay po yung obligasyon niya sa inyo doon sa takdang araw na matatapos ang kontrata ninyo. Doon po sa mga naghahabol na taon na naghahabol, ano nyo naman po gusto nyong gawin sa mga tao? Sila na ho nagsasawa na nakikipag-usap sa inyo na walang malinaw na sagot. Sinabi nyo may bagong investment na naman po kayo. Sana po bago kayo mag-invest, unahin nyo muna po yung obligasyon ninyo. Na sana, kausapin nyo yung mga tao o magbawas man ho kayo dun sa obligasyon ninyo sa kanila. Kaya lang naman ho naghahabol yan wala pong malinaw na usapan Wala pong malinaw na makikipag-usap. Ngayon po itong problema na to, bakit nasa publiko? Humabol po kayo. Isa kayong public servant ngayon. Dati ho bang hindi kayo public servant? Pumutok ho ba yan? Lumabas po ba yan? Meron, pero pa konti-konti. Ngayon public servant kayo, tanggapin nyo po, lahat ho tayo sa katiting na bagay na pagkakamali natin, bubuksan ng mga kapampangan o ng mga ibang tao buhay natin. Kung ano man ang maling ginawa natin. Part ng public servant yan na dapat natin tanggapin. Hindi po kagagawan to ng politika. Kagagawan nyo po to. Maganda pong gawin ninyo, siguro, patawag nyo po lahat yung mga tao, yung mga nasa ibang bansa, as far as Israel, na kung saan ay may gera, may matanda, na malapit na mag-retire, umuwi, nakakailanganin ng pera niya, kausapin po ninyo. Yung mga tao na may sakit, ang mga pamilya nila na nandito ngayon, nangangailangan ng pera, inawin niyo po yung mga usapan ninyo. Kung malinaw po ba yung usapan ninyo, magsasalita po ba yung mga tao na yan? Kung bang malinaw ang pakikipag-usap ninyo, magsasalita ho ba ng iskam yung mga tao na yan? Hindi po siguro. Negosyante din po ako. Kung marunong ho tayo makipag-usap sa obligasyon natin, iintindihin ho tayo ng kapwa natin. Pero, kung hindi ho maayos ang pakikipag-usap natin, sasagot tayo ang parang sagot sa hangin, at talaga po magsasalita yung mga yun. Yung sa politika po, wala po kaming problema. Kung sino naman po yung sinuportahan nyo nung nakaraang eleksyon. Okay lang po kami doon ni nanay. Tapos na po yung eleksyon, nakafocus na po kami sa pagsiservisyo ulit ni nanay. Darating ulit po yung araw ng politika. Natural ho, maghaharap-harap na naman po ulit. Doon na lang ho namin isipin ulit yung politika.
Kayo po, kung ang pakiramdam ninyo, dahil napag-usapan ang kaso ninyo o naging kaso ninyo, dadaan nyo kagad sa politika, hindi po namin problema yun. Malinis po ang konsyensya namin ni nanay. Nung pinuntahan kayo ng sheriff dito para i-garnish yung sahod ninyo, na dapat doon mismo sa session hall kakausapin kayo, ano hong pinagawa namin? Pina-close door ko po kayo para mag-usap-usap po kayo. Dahil nga ho, alam ko yung kahihiyan. Pero, public document po yan. Hindi ho natin habang buhay na matatago. Sa media, mga media sa Pampanga, hindi ho ganon kahina isip ng mga tao na yun. Ang gagaling ng mga Kapampangan. Tingin nyo, hindi marunong umamoy ang mga yan, makarinig. Naku po. Sa lahat ng chismis dito sa ilalim, alam ng mga media natin dito sa Pampanga. Kaya wag nyo po isisisi sa amin. In the first place, hindi naman po kami may gawa nito. Sino ho bang gumawa nitong problema na to? Hindi naman po kami. Anong malay ho namin ni nanay dito? Anong malay namin ng mga katrabaho mo rito? Basta ito masasabi ko sa iyo. Pagdating dito sa trabaho, pagsiservisyo sa mga Kapampangan, magkakaisa tayo. Pero yung pang-aapi sa mga kababayan natin, hindi ho nyo kami pwedeng asahan ni nanay. Kailangan namin pakinggan, at kung alam namin na meron silang tama, kailangan po namin tulungan. Hindi ho kami pwedeng tumahimik dahil kasama ka namin sa trabaho. Ayusin nyo po yung mga gusot siguro na yan. Kung nalugi man ho kayo sa negosyo, inadmit nyo naman sa sarili ninyo, kausapin nyo po yung mga tao. Linawin nyo lang ho kung kailan nyo sila babayaran. Yung mga iba na malinaw na investment, siguro talo sila. Pero yung iba na ang kontrata ninyo interest, palagay ko po may obligasyon kayo. Yung paggamit nyo ng mga iba-ibang pangalan sa kontrata, linawin nyo po. Yung mga negosyo, pangalan ng negosyo na ginamit ninyo, linawin nyo po. Iba-ibang negosyo. Siguro po, magkaroon ng linaw sa mga Kapampangan kung ano po itong sitwasyon na to. Hindi po kami ni nanay o ng mga kasama namin dito ang may gawa nitong problema na to. Pakinggan nyo po yung mga hinaing ng mga taong nasangkot dito. Kung ano yung pera na pinaghirapan nila. Yung pera na binuwis nila ang buhay nila sa ibang bansa, mawawala na lang ho basta-basta. Ang walang malinaw na pakikipag-usap. So, sana po sa ating mga kababayan, nagkaroon na ho ng linaw. Kung ano man yung napanood nyo kahapon. Kaya nandito po ako para sagutin na wala pong politika rito. At wala rin po kaming interes sa posisyon niya. Wala rin ho kaming itatago o wala rin kaming dapat ikatakot kung meron man hong kumontra sa amin dito sa trabaho namin. Dahil ang pera ng Kapitolyo ay binabalik ho namin sa mga tao. Malinaw ang kwentahan ho namin dito. From the beginning, nagserbisyo si nanay, nagserbisyo ko. Malinis po ang pera ng Kapitolyo. At malinaw na ang mga proyekto, programa, ay bumabalik lahat ho sa mahihirap. Yan po ang sisiguraduhin namin sa inyo. Kaya kayo po, na iniisip ninyo
na hindi kayo welcome dito sa probinsya. Welcome po kayo rito. Basta papunta ho tayo sa tama. Welcome kayo. Pero hindi ho papunta sa baluktot. Hindi nyo ho kami po pwedeng patanguin ni nanay doon. Sumerbisyo tayo. Dagdagan pa ho natin ang pagsiservisyo sa mga Kapampangan. Maging tapat tayo sa mga Kapampangan. Yun po ang kailangan natin gawin. Maging tao tayo. Magpakatao po tayo. Yun po yung kailangan natin. Huwag ho natin i-blame sa iba. Yung mga kasalanan o pagkakamali natin, i-blame nyo sa iba. Huwag nyo pong iibahin yung usapan. Ang pinanggalingan lang po nito, problema na to, kayo rin po. Hindi lang po kasi 5 tao ang nagsasalita. Daan-daan tao na po yung nagsasalita. Pati nga ho hindi natin kababayan, meron pa as far as Zamboanga. Ganun po kalayo. Na nagtiwala sa inyo, na nagbigay ng tiwala. Para maayos nyo po ito, harapin nyo po yung problema ninyo. Mag-set kayo ng meeting. Ngayon, sa kayong public figure, patawag nyo po lahat ang may problema. Isa-isayin nyo, pagsamasamahin nyo sila. Pwede ko kayong tulungan. Mag-rent tayo ng malaking convention dito para magkasya po sila. Ako na magbabayad. Para pag ginarap nyo sila, isa-isahin nyo silang harapin kung ano yung mga pangako na dapat yung bigay sa kanila at ano yung mga dapat nilang asahan sa inyo at kailan. Tutulungan ko po kayo sa ganung paraan. Pero para itago po itong problema na to, hindi ko po magagawa sa mga kababayan nating OFW. Okay po, sa mga minamahal ko pong Kapampangan, sana po nagkaroon po ng malinaw ito mga statement ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Asahan nyo pa rin ho ang tuloy-tuloy na pagsiservisyo at pagmamahal sa inyo. Maraming salamat po. Sigat mong kinahanap. Yung wala din budget yun. Pero bibigyan nyo ba? Ha? Bibigyan natin ng budget. Nawala. Mamaya, ano ko lahat yung ano natin. Para Meron lang doon dito puso. kuminsan no, moon, kuminsan sungka. Bumaba na mo. Yeah. National Road po. National Road to. Hindi DPWH shop. Opo, National Road po. Okay. So, ito po yung ano ng Major to, repair. Opo, access road. Pero hindi lang po ito yung problema natin. Ako nandito si Sabrina kasi nga Later po on, diba nung bumabay dun sa- apat na zona ng Pangulo, Dito ba sinabi yung ko, sa ulan? Opo, opo. Pero before pa ko nag-ulan, nasabi ko. Ano, sa tuwing isang day, nagtrabaho kami ng social natin. Tinapos natin. Wala ka na. Pampanga. Sila ko nagbigay ng panahon para ba? So, no government fund. Pagdaan nyo dyan, para opo. Bumisita ang Department of Budget and Management o DBM sa Baku-Bakong Kalsada sa Apalit, Pampanga portion ng MacArthur Highway dito po sa ating probinsya ngayong Lunes, August 4. Kasunod ito ng direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na i-audit ang lahat ng flood control projects. Pinangunahan ni DBM Secretary Mina Pangandaman ang inspeksyon kasama sina Apalit Mayor Jun Tetangco at mga opisyal mula sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Agad na ipinag-utos ng kalihim ang paggamit ng Quick Response Fund ng DPWH para simulan ang pagkukumpuni sa nasabing kalsada na itinuturing ng delikado sa mga motorista at sagabal sa lumalaking negosyo sa distrito.
Ininspeksyon din ni Secretary Pangandaman ang kondisyon ng kandating flood control project sa Pampanga River. Batay sa ulat, sakop pa ng guarantee bond ng contractor ang nasirang bahagi ng proyekto, kaya't walang pondong ilalabas mula sa gobyerno para sa rehabilitasyon nito. Mga kasama po natin live dito po sa ating studio sa CLTV 36, si Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman upang magbigay po ng update hinggil sa kanyang pagpasyal at inspeksyon dito po sa Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Secretary Mina. Magandang gabi, Kuyang Jody. Maaya Pabengi Kengkongan. Yan. Mukhang fresh na fresh pa po si Secretary kahit kaninang umaga pa po siya nag-iikot dito sa ating probinsya. Pero gusto ko pong malaman, Sec Mina, kumusta po ang inyong pag-iikot dito? Unahin po natin sa Apalit. Ano po ang inyong nakita? Nakita po natin sa Apalit, yung portion po nung isang road at nung MacArthur na sira-sira. Baku-bakong mga daan. Ika nga ni Mayor Tetangco, parang nagsusungkaan at para kang nasa buwan. Sira-sira po, nahihirapan po yung ating mga kababayan. Kawawa po kasi yung daan, yung buong daan talagang hindi ka na makakadaan. Yeah. Tapos yung mga motor nahihirapan, at saka mga tricycle. Yung mga tao po, hindi na rin makalakad dahil parang wala rin ng pong drainage. Walang bangketa. Oh, wala pong bangketa. So, doon po sa gilid, doon sila naglalakad, tapos humahawak lang sila sa mga gilid ng mga tindahan. Sa mga grills para oo. lang makalipat. Medyo nakakatakot na po yung mga pangyayari. Pinakita rin po sa atin ni Mayor na merong mga lugar doon na nahuhulog yung mga truck na may dalang bigas, may dalang mga kagamitan, at saka marami na rin pong nadisgrasya. Talagang may sugat, kailangan dalhin sa ospital. Okay. And lumipat po kayo sa may bahagi ng Kandating Arayat din. Ano naman ho ang nakita niyo? Nakita po natin doon yung isang proyekto po nung mga nakaraang taon. Medyo bago lang. Gumawa po ng flood control project doon sa river. Nasira po ito. Nung tumaas ang tubig ng Pampanga River, nasira po siya. Nawala po yung daan. Okay. Oo, nawala yung daan. Doon po dumaan yung tubig. So, nasira, nahulog po yung kanilang sheet pile. Okay. Para lang po sa kalaban ng ating mga kababayan, ano ho ba ang trabaho ng DBM? Baka ho isipin nila si Secretary Mina yata nag-implement ng mga project. Ano po ang trabaho ng inyong kagawaran? Hindi po. Ang DBM po ang gumagawa ng budget para sa gobyerno. Isinasubmit po to ng ating mga implementing agencies. Katulad po dyan ang DPWH. Sinasubmit po nila yan sa atin. Tinitingnan po natin yung mga proyekto kung kaya po nila gawin. Tapos pag naipasok na po yan sa General Appropriations Act, yan po, i-release na po namin sa DPWH, tapos sila po ang mag-i-implement ng mga proyekto. Okay. And doon sa nakita ninyo, syempre may parang wala muna yatang funding itong dito sa may Apalit portion ng MacArthur Highway. I don't know if you are aware of this, parang ilang taon na yatang hinihiling na ayusin tong kalsadang ito. And nung nag-visit noon si Pangulong Bongbong Marcos dito sa area na to, sinabi na ayusin ito ng DPWH. With what you have seen, ano kaya pwedeng gawin dito muna sa lugar na ito? Unang-una po yung nangyari sa Apalit at saka dun sa MacArthur, naging resulta po siya nung nagdaang bagyo at habagat. So pwede na po sila ngayon kumuha ng pondo dun sa QRF natin tinatawag. Naglabas na po tayo dyan ng 1 billion pesos. So sinabihan po natin ang Assistant Regional Director at ang District Engineer ng DPWH na agarang hingi na ang pondong ito sa kanilang secretary sa sa Central Office para maipalabas na po ito at masimulan na po nila ang proyekto. Ang maganda po sa QRF kasi po dahil kailangan po mabilis na pagresponde, mas mabilis din po yung pag-i-implement ng kanilang proyekto. Okay. So itong QRF na to ay babantayan nyo rin yung paggamit ng QRF na to para doon sa mga proyekto na kailangan nating tutukan. Yes po. Yan po ang gagawin ng ating ahensya po. Lahat ng lumalabas na budget ng gobyerno,
babantayan po natin lahat. Katawang naman po natin yung mga kasama nating mga secretaries sa mga department. Sec Mina, was there a parang definite instruction coming from the President after hearing the SONA na we have to look over these projects? Was there a definite instruction coming from the President sa inyong tanggapan? Yes po, hindi lang po nung SONA. I think yung SONA, narinig lang po ng buong bayan yung gusto talaga mangyari ng ating Pangulo. Talagang sinabihan na po niya tayo na to ensure po na lahat ng pera na nasa General Appropriations Act, mapatupad po ng tama at mas mabilis po para makarating kaagad sa mga beneficiaries. Okay. Doon sa nabasa kong report kanina, ang sinasabi parang nandun pa yata sa kontrata ng contractor yung dun sa Kandating. Paki-explain nga po ito na hindi kayo maglalabas ng pondo para rito. Ang maganda naman dito sa flood control project ng Kandating, wala pang isang taon na nung nasira yung ginawa nilang proyekto. So may kasama pa po yan sa kanilang performance. Parang meron pong 1 year So may bond yan and all. So hindi po tayo gagastos dito. We'll make sure nakausap natin ang contractor, ang district engineer na abunohan na. Kailangan pondohan na nung contractor para matapos na po ito. Gusto ko po pagbalik ko po, sasama ko pa si secretary diyan. Makita na po natin na nag-level na po, pumantay na dun sa lupa yung daan. Pero hindi lamang ho ito ipinapatupad sa project na ito, pero on all projects sa Philippines, kapag nandoon pa sa 1-year bond na yon, Yes, sila opo. ho ay mananagot rito ang contractor natin. Kailangan po managot ang ating mga contractor, kaya po sinasabihan natin sila na make sure po na maganda ang quality, wag po substandard ang mga proyekto. Okay. Kapag substandard, ano po ang gagawin natin sa mga contractor na ito? Meron naman po yung sa batas, no? Pwede po natin sila ipa-block. Hindi na po sila makakasali doon sa mga bidding ng gobyerno pag substandard ang nagawa nila at hindi nila na iparating ng tama kung ano yung mga dapat nilang gawin. Okay. Nabanggit nyo ho kanina, isang mga agencies katulad ng DPWH ay nakikipag-coordinate sa inyo. Papaano nyo ho sinusuri itong mga proyekto naman na ipapaabot sa inyo na, oy, tama ba tong budget na ibinigay o hinihingi? At the same time, kapag na-implement na, nasira, oy, mukhang teka, tagalid yata tayo sa naging natin. Napakahaba kuyang ng budget process natin, no. Pagkapirma po ng Pangulo December pa lang nung General Appropriations Act, January i-release na po namin yan sa kanila. Kasabay po ng pag-release natin sa January, maglalabas na rin po kami ng guidelines, yung tinatawag nating budget call. Okay. Para sila ngayon, ilista na or makapag-konsulta na sila sa kanilang mga lugar at saka sa mga stakeholders nila na kung anong mga proyekto at programa ang gusto nilang i-propose para sa 2026. So, yan po hanggang June, binubusisi po namin lahat yan. Unang-una, kailangan po ang mga proyekto ay consistent yan dun sa mga plano, yung mga roadmap, medium-term fiscal framework na ginawa ng ating pamahalaan. Meron din po itong socio-economic reform program, meron pong PDP plan. Lahat po yan, lahat din po ng ahensya, meron din po silang mga roadmap. We want to ensure lang po na yan po ay nakapasok doon. Pangalawa, gusto namin makita kung yung mga proyekto na yan ay readily implementable. Kasi kung hindi naman po yan ready, di tetenga lang po yung budget dyan. Sayang naman, ibibigay na lang natin yan sa ahensya na kayang makapag-implement ng project on time. Pangatlo, yun po, yung titingnan natin yung nakaraang utilization ng mga ahensya at department. Kung nagagamit po ba nila yung kanilang pondo. Okay. Parang, ang laki ng pondo nyo, ba't parang hindi nyo inaalat sa wastong proyekto? Parang ganun ba yung gagawin natin? Correct. Ang laki ng hinihingi nyo, hindi nyo naman ginagawa. Di Okay. wag na lang po namin kayo bigyan sa susunod na taon. Okay. Minsan ang mga LGUs nahihirapan to coordinate with the agencies, no? Paano kaya magiging role ninyo? Would you consider some reforms sa mga directives o sa mga policies natin para at least yung mga LGUs magkaroon din sila ng parang say with these projects na gagawin natin? Meron po kaming open government partnership na tinatawag po, no? Ito po ay na-institutionalize kauna-unahan dito sa administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Dito po sa open government partnership, gusto po natin na merong public participation
ang ating mga kababayan, including mga local government units, para makibahagi sa paggagawa ng budget at lalo na pag sa implementation na ng budget. So, gusto po natin silang lahat magkaroon ng parang hotline or civil society desk sa kanilang mga opisina, hindi lang sa national government kuya, pati po sa mga local government units para po makadulog yung mga kababayan natin kung may mga issue sila, problema. Lalong-lalo na po sa mga infrastructure projects o yung mga proyekto na nakikita ng tao. Pwede nating sabihin na, bakit parang kulang yata yung daan, bitin ata yung daan. Maipasok ko lang din po dito, kuyang, alam mo na to, napagkwentuhan na natin dito before, yung Project Dime. Yes. Yung inyong lingkod po, kasama po nung mga ibang kabinete, as much as possible, gusto natin ikutin ng buong bansa para makita natin yung mga proyekto, pero hindi po natin kaya. Pero sa pamamagitan po ng modern technology, yung mga drones at satellites, makikita natin lahat ng proyekto natin, at least for the infrastructure part, no? May gagamitan po natin yan ng satellite at drone, makikita natin kung maganda. Ang maganda po dyan, pag nilaunch natin yung system na yan, yung application na yan, sa website namin, may portion po dyan na yung tao pwede mag-comment. O bakit yung daan na ito, parang bitin? Sabi dun sa program of works nito, dapat hanggang dito to, ganito kahaba, kailangan ganito kakapal. So mabilis po natin masasabihan yung mga ahensya na nag-implement na, pakitingin nga ito, bakit ganito, nagkukulang tayo. So sa ating pong mga kababayan, kung gusto nyo talagang tignan yung yung update dun sa project na ginagawa sa inyong lugar, I think hindi lang siguro sa infra, no? Yung gagawin yung pagsilip kasi nandun yung ibang mga agencies, may mga ayudang lumalabas, Yes, may pwede din mga po tupad, may mga AICS pa yan. Palagay ko, may papel din kayong lalabas. Pwede rin po yan. Actually, yung sa mga ganyang klaseng pamimigay, yung digital naman. Yeah. 'Di ba yung digital na pagbibigay ng mga cash assistance, Okay. kumbaga. Oo. So, yun, madali mo makita kung yung totoong nabigyan, Siya may nga ba talaga? nangangailangan. Oo. Or baka nakasampung beses na to, hindi na to kailangan. Ganun po. Saan pumapasok yung request of realignment ng pondo sa mga road projects? Kailangan bang ang LGU ang mag-request dito or dadaan pa rin sa DPWH? Dumadaan po karamihan pag ito po ay nasa budget ng DPWH, ito po ay dadaan pa rin sa DPWH. Kanina po, maganda yung tanong niyo, Kuyang Jody, no? Kasi kanina, meron pong budget na nakalaan para sa isang portion ng daan dito rin sa may Apalit. Pero sabi ni Mayor, hindi namin kailangan yung pondo na yan kasi maayos yung daan na yan. So pwede ba ilagay na lang natin yan doon sa dito sa pinuntahan nating lugar na sira-sira. So yung mga ganyan po, pwede po natin yang gawin. I-request lang po yan ng DPWH natin at pwede po natin bigyan ng authority. Alam nyo, marami yung matutuwa sa statement yun na yan kasi usually, yung mga ginagawang kalsada, parang, matino pa tong kalsadang to, bakit winawasak yung mga ganun ba? Pwedeng i-relay din po sa Yes opisina po, ninyo. pwede po. Parang katulad nung ginawa ni Mayor Tetangco kanina. Hindi po pala niya kailangan yung buong 30 million para doon sa portion na daan na yon. So, i-request na gagamitin na lang natin para doon sa baku-bakong daan kanina. Okay. I have last two questions. Ang may part ba yung mga mga local chief executives from the DBM with regards dun sa implemented na yung basta yung budget, bantayan nyo naman and then i-update nyo kami dun sa situation, dun sa mga projects. May mga ganun Definitely pa. po. Pwede po yun. Lalo na ngayon, no? Meron tayong lahat, may Facebook tayo. Lahat tayo, merong Instagram. Lahat tayo, may YouTube. Kahit hindi kayo dumulog doon sa mga departments, makikita. Parang kami po, itong nakita namin dito sa MacArthur, napanood lang po namin sa isang report na kasamahan nyo po sa media. And, syempre, after seeing all yung mga projects na nasira, I think hindi lang naman kayo sa Pampanga mag-iikot pa, after seeing this, kapag ba may project na ilalatag sa inyo, parang, I think kailangan natin dagdagan ng budget dyan. Meron bang mga ganong gagawin ng DBM, lalo na sa mga flood control projects dito sa Region 3? Hindi lang siguro sa Region 3, Kuyang Jody, no? Kanina, sabi ko nga dun sa interview nung nandoon tayo sa Arayat, yung flood control, baka yung isa sa mga realization ko, baka yung mga pagpaplano
natin ng mga flood control project, baka outdated na po. Baka kailangan ayusin na po natin. Mas strengthen na kasi yung mga ulan ngayon, pagbaha, yung habagat, dati naman po Taon-taon na yan wala namang ganyan nung bata po tayo, wala namang habagat typhoon, minsan lang yan mangyari, kaya natutuwa tayo nun pag walang pasok, kasi minsan lang yan mangyari. Ngayon, pwede ba, isang linggo walang pasok dahil ang lakas ng ulan, hindi pa bagyo, habagat, di po ba? So baka kailangan i-review na rin po ng DPWH lahat nung pagsasagawa nila ng mga plano, ng mga flood control. Ganon din po yung sa mga bridges. Dahil sa sobrang lakas na po ng agos ng ulan, yung ginagawang bridges po natin dati medyo mababa. So, ang dami ng tubig na nauhulog ngayon. So, kailangan baka it's high time na rin po na pwede na rin taasan yung mga bridges, no? Para hindi abutin din naman ng baha at saka ng rumaragas ang tubig. And at the same time, sa palagay niyo importante yung ugnayan, coordination between LGUs Definitely doon sa po. implementation ng projects. Yes po, dapat po. Kasi kayo po, yung mga nasa LGUs, kayo po ang nakakaalam ng situation nyo sa grounds. Okay. Siyempre, parang ang lumalabas dito, kayo ho yung parang bastonera budget ng bayan natin. Will that be your role ngayon? In the coming last 3 years, in the parang third and fourth quarter sa basketball, babantayan ba ni Sec Mina ngayon yung mga budget na lumalabas sa kanyang tanggapan? Alam niyo sa DBM po, talaga pong ginagawa namin yan para alam po namin na kung ang pondo nakakarating sa tao, kung dadagdagan ba namin yung pondo ng isang ahensya. Pero siguro po sa mga nangyayari ngayon at yung call ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa SONA, masihigpitan pa po natin ang mga regulations natin sa pagmomonitor ng ating budget. Okay. Bibigyan ko ho kayo ng pang Miss Universe question. Sa SONA po ni Presidente, napakatapang po ng ating Presidente last time. No? Sabi niya, managot ang mga dapat managot. Sec Mina, along the way, dun sa auditing, dun sa inyong inspection, what if medyo malapit ho sa Presidente yung sangkot or nandoon sa inyong pagsusuri? Hanggang saan ho yung pwedeng gawin ng DBM with regards sa ganong mga sitwasyon? So magbibigay, malinaw po ang sinabi ng Pangulo. Hindi lang po sa SONA, nagkaroon lang siya ng podcast kahapon. At sinabi po niya dun sa interview, walang kaalyado, di ba? Kahit kaalyado ko yan, o kaya sabi pa niya, kahit kaibigan kita, mahal kita, pero kailangan unahin natin yung ating trabaho. So kami po, kung kinakailangan, magbigay ng dokumento para mas mapagtibay yung mga pag-aaral, ibibigay po natin. Open po yan, transparent po tayo sa DBM. Alright. Sec Mina, please give a message to our viewers, lalo na sa mga taga-Central Luzon na siyempre umaantabay po, salamat, nandito yung Secretary Mina para naman tignan yung mga proyekto at yung kapakanan ng ating taong bayan. Please go ahead. Unang-una, Kuya, nagpapasalamat po kami sa DBM, kasama ko po ang aking mga kasamahan sa DBM dahil sa mainit na pagtanggap. Alam ko po maraming issues ang nangyayari ngayon sa inyong lipunan, ang iyong pagbaha. Asahan niyo po na ang DBM po ay nandito at patuloy po magiging budget bastonero para sa masa, para to ensure po na lahat ng pera natin sa budget ay makarating ng tama at mas mabilis para sa ating taong bayan. Yan po ang kabilin-bilinan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ayan mga kaibigan, sa ating mga manonood, narinig po ninyo mismo kay DBM Secretary Mina Pangandaman ang gagawin niyang kanyang tanggapan, batay na rin sa kautusan ng ating
Makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka at mangingisda. At mga bangkang yari sa fiberglass na ipamimigay naman sa mga mangingisda. Lahat ng ito ay sumusuporta sa kanila mula paghahanda, sa pagpunla, pag-ani, pagbiyahe hanggang sa pagbenta. Ang BFAR, ang Bureau is it's a line bureau of DA in which kumbaga sabihin na natin na limitado lang yung ating funds. So with the pronouncement of the President, we're expecting bigger support from the, of course, possibly from our mother agency, the DA. Lalo na kung makapalito is, kumbaga lifetime na to eh. Ang magiging maintenance nito ay more on makina siguro, mga shafting and other electrical ano. Pero the boat itself, definitely rigid ito, matibay ito. Mula nagsimula itong administrasyon, mahigit 8.5 milyong magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng tulong. Lalo pa natin paiigtingin ang mga programa ng pamahalaan para mas marami pa ang matutulungan. Pampanga River, ano? Dito ho sa panawagan ni Nanay na mapondohan, ma-rehabilitate talaga yung Pampanga River. Ito ho pangalawang river system sa Luzon Island na pinakamahaba. At bumabaybay sa Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan. Talagang problemado daw. Kasama po yan sa napag-usapan namin nung Friday. Meron kaming tinatawag na yung program convergence budgeting. Meron kaming convergence budgeting on water resource and flood management. Kasama ko, ang chairman po niyan is si DepDev, si Secretary Arsenio Balisacan. Ako po ang vice chair. Ang members po niyan DPWH, ang NIA, Delegation, DNR, DOE, pati DOST. Yung sa Pampanga River, pag-usapan po namin, is that yung iba po kasi yata galing yung tubig sa taas. Nueva Ecija. Oo, sa Nueva Ecija. So kailangan magkaroon ng catchment doon sa may taas para hindi ganun karami yung bumababa na tubig. Ito mga ganitong proyekto, kaya nga po kami convergence, medyo kailangan ng pag-aralan ng mabuti kung paano. Pero sabi naman nila, hindi naman siya rocket science, madali lang, pero tutukan po natin, pupondohan po natin yan. So posible ho? Posible po. Ma-rehabilitate talaga Tapos Pampanga. yung sa, river, parang kailangan Dredge, yeah. dinedredge. So kailangan, parang maganda din po yung samples ng mga ibang LGUs na hindi na po sila nagpapabid. Bumibili na lang sila ng sarili nilang mga equipment, yung mga backhoe. Tapos sila na yung nagtatanggal ng mga dumi doon sa river. Mas mabilis. So doon sa idea din ni Mayor Isko Moreno na baka sila na mag-implement, pwede ho ba yun? Pwede yun. Alam mo yan, na ngayon sa existing rules natin, mauhulog lang yung, madadownload yung pera sa DPWH, pero pwedeng mag-MOA yung DPWH at saka local government unit. Na silang dalawa nagkakasundo na yung mag-i-implement ng proyekto local government unit. Ngayon, kung naahabaan sila sa proseso na yon, pwede po namin pag-aralan na siguro pag kaya ng local government unit, pwede naman po natin siguro idiretso. Pag-aaralan po namin yung panawagan na yun. Na realignment ng pondo. Kasi meron tayong pondo dito sa isang lugar, isang road section natin na hindi na ngayon magagamit dahil lahat ay nagawa na. So ngayon, instead of our reversion, pumapayag si Ma'am na i-realign natin. So yung realignment will be coming from them. Sila yung mag-a-approve sa Office of the President. So guarantee naman as per instruction niya, so we could do the process of realignment na. Magkano po yung pondo na pinag-usapan Nasa natin? 30 million plus po. Initially, magagamit na natin dito sa ating in-inspection kanina. Yung stretch ba ng may sira na gustong ipaayos, gaano o kahaba? Ano po? Yung may sira, yung stretch ho ng may sira. Ay, sa ano ba? Oo. Actually, yung sa ating ngayon, ang estimate natin dito sa mga 67 to 70 million. So meron tayong initial na magagamit na 30 million. So kukulangin pa tayo ng mga 40. Pero yung along dito nga sa mga pilot session sa MNR natin, ay ano yan, bali 166 million yung kapalit session na. May binabanggit po siya na ano yun, may bidding pa. Paano yung quick response fund na sinasabi? Hindi, sa quick, yung QRF natin, ayun, actually medyo
shorter ang ano nila. Iba ang process doon compare dito sa ating regular. Pero yun yung ating regular ngayon, na-shorten na rin yung ating bidding process eh. So, mas bibilis ngayon. And that should be applied na dito sa ginagawa natin ngayon. Opo. Yung pong initiative ng provincial government na tambakan, yun ho ba baliwala o meron hong makakaaliwalas ho yan? Definitely nakatulong ng malaki yun dahil ako na ay natakpat yung mga butas natin for the meantime. But kung nakita natin, medyo kagad na di-displace because siyempre umulan at hindi naman talaga din masyadong na-compact definitely at pang-palliative lang yung ating ginagawa. How soon po yung construction sakali ho dyan sa Quick Response Fund? Depende po sa release ng Quick Response Fund. Pero kung once po na-release, siguro in 30 days po, baka naman natin mapa-process natin ma-materialize yung ating implementation. Pero what went wrong ho ba doon sa process ho ng pag-fund? Multi-year ho yun, tama? Noong 2023, yung pong MNR. Yung MNR kasi, every year, sinasama natin lalo yung mga critical section. Ilalagay natin ang pinapasok natin sa ating RBP para magkaroon ng pondo. Pero, po, medyo kumisan nawawala. Hindi siya napapasama. Because of, siguro ko yung sa mga limit kasi may mga ceiling na tayo Sobra na. So, nabibigay sa ibang priority. Init na balita dito ho sa Pampanga, mga kaibigan. Mahalagang malaman ho natin sa inaho ng lalawigan kung ano ho yung update. At isa ho dito ho sa nakita nating problemado yung kalsada ng MacArthur Highway sa Apalit. At may initiative na yung mga truckers natin na patambak ho ito at nakita nga na pwedeng maisaayos ng ilang minuto lang. Nay, so far dito sa pinakikitunguhan nating problema dyan sa MacArthur Highway. Ano? Mabuti na lang yung Vice Governor ko, anak ko. Ano na ako sabi ko trabaho niya yun para kahit na magbabad siya doon, pwede. Malaki palang solusyon. Malaki palang solusyon yun na gano'n ang gagawin. May mga truck tayo, meron tayong mga filling materials, so para hindi nahihirapan yung motorist. Kasi ito lang yung daan, going to Macabebe na Santol. Pagka na-trap dyan, wala na talaga dadaanan. Hindi na sila makapunta ng NLEX kasi doon lang ang dadaanan nila. At saka kasi itong MacArthur na to sa Apalit, kung nagka-problema yung NLEX, doon lang talaga yung daan, going to North. Pero kinausap ko naman si Director Tolentino. Sabi ko, bakit hindi nyo naman unahin yan? Pag yan hindi na nadaanan, yung mga pupunta ng Ilocos o ng Region 1, Region 2 na yan, hindi na sila makakadating sa probinsya nila kasi tayo yung daanan. Kasi minsan ang NLEX kasi nagkakaberya din di ba? Nagkakabaharin. Simple lang. Sabi ko, kung parehong hindi madaanan yan, saan padadaan yung mga tao? So sabi naman ni Director Tolentino, ano na daw, may budget na, 100%. Natuwa naman ako, 100%. I-upgrade yan, i-concretein yan, talagang ang gagawin nila yung makapal na matibay. So siguro, na-alerto rin sila dun sa mga panawagan natin na lahat ng sira, lahat ng priority nila dapat gawin, yung mga priority ng mga project. So malaking bagay din yung nakita nila si Vice Gov tsaka si Mayor Titanco na hindi nila talaga matagalan yung mga pagdudusa ng mga motorist, tapos yung mga tao. So buti nakagawa sila ng paraan. Effective ba? Naging effective ba yun? Na sa isang banda, merong isang panawagan, si Mayor Isko Moreno, ang sinasabi niya, bakit hindi na lang kaya maipanukala na direkta na sa budget sa LGU yung flood control para yung accountability sa amin? Kayo na anong sentimiento ninyo? Kung sakaling direktang budget sa LGU silang Kung ako, ayoko din. Kasi baka hindi naman ganun kagaling yung aming mga engineer sa probinsya tsaka sa mga district. Ang kailangan talaga dito, dapat meron ng ibang consultant na magaling. Ano ba talaga ang dapat dito sa sinasabi ni Presidente na climate change na iba na yung panahon ngayon. Yung timpla ng mga sa design nila, hindi na nakapit sa ngayon. Iba na. Kailangan yung gagawin nila, may consultant sila, nung pwede foreigner. Paano to gagawin namin para hindi na sira ng sira, gagawin masisira.
Pero yung case ko, siguro kung may consultant siya, pwede. Pero ako hindi ko i-advise na dadalhin sa akin ng pera. Kasi yung kapasidad lang nung aking mga engineer road concreting, yung mga tributaries, pero yung mga big rivers, tsaka yung sa flood control na billion, hindi na nila kakayanin yun. So kailangan talaga noon mga consultant na talaga na marunong. Ang hirap kayang umawak ng billions na flood control, no? Laki nun. Ano masasabi mo? Itong serye ho ng inyong panawagan, mismong si DBM Secretary Amiano Pangandaman pa, ang bibisita dun ho sa mga nasira, at yun kung kailangan talagang pondohan. Lalo na yung panawagan mo sa Pampanga River na kailangan i-rehabilitate. Pupunta siya sa kandating mamayang hapon. Maganda naman nakikita ni Secretary ng DBM para pag nag-release siya, teka muna, titingnan ko muna yung project mo kung tama o hindi, di ba? Kasi kung si Secretary ng DBM, ayaw niya, walang magagawa eh. So ngayon, dapat talaga, para magamit talaga yung pera, talaga dun sa kailangan talaga ng mga Pilipino, kailangan, kahit Secretary ka ng budget, kailangan bumaba ka. Tingnan mo, i-release ko ba to? I-release ko ba itong billion na project na to? Tingnan ko nga, di ba? At least meron siyang nakikita. Hindi niya nakikita yung mga project na nire-releasean niya ng budget. Siguro sana umpisa na to. Sana lahat ng project for 2026 bibisitahin ng mga secretaries tsaka ng si budget secretary. Kasi hindi naman nire-release yung pera kung ayaw niya. Pwede niyang i-hold Pwede niyang i-hold. So, ang ganda nito. Ang ganda na itong titingnan niyang project na to sa kandating na naging effective ba o hindi? Bakit nasira? Kailangan pa bang mangyari ito? Maganda yon. Yung pong pagbisita ng mga sekretary. Naalala ko lang, nagbisita si Secretary Bonuan. Pagkatapos yung panawagan dun sa DK. At nangako na umpisa na. Ano pong status ngayon nung paggawa sa DK? Mabilis ang pagkagawa. May sheet piles na. Natambakan na. Ang bilis. Nung nanawagan ako, yung kinapunan, dumating na yung mga files nila, yung mga bakal nila. Tapos yung mga equipment, nandun na talaga sa river. So, pag pala gusto, kaya. Pag pala nanawagan ka, kaya. Kaya dating agad. Yeah, last on my part, Nay. Si PBBM doon sa vlog niya, binabanggit niya kahit kaalyado, pag-usapin ng accountability doon ho sa mga pumalpak na proyekto sa flood control, talagang mananagot. Anong sentimiento mo na doon sa panawagan ni BBM na talagang merong doon sa panawagan niyang mahiya naman kayo? Kung ako siguro, like, kaalyado ako ni BBM, hindi ako magdudunong-dunungan. Nadadaling ko yung pondo na hindi mo naman talaga linya o kahit na engineer ka, hindi mo rin alam kung ano talaga, makakatulong ba yung pondong kukunin mo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ayoko nang bumaba sa aking pondo eh. Kailangan, meron talagang, gusto ko yung talagang expert nila na talagang yung pinag-aaralan. Sabi nga ni Presidente, iba na ngayon ang dating ng climate change. Iba, kailangan pag-abangan. So ngayon, yung pondo ngayon ng national government, hindi mo dapat kung saan mo lang gusto, doon mo ilalagay yung pera. Dapat hindi na mangyayari yun ngayon. Kasi sayang eh. Ginawa mo tapos hindi pa rin, lubog pa rin, kasira agad, sayang yung pera. So dapat sana ngayon, ang pera ng national government, the budget for 2026, may lagay sa ayos talaga. May ayos talaga. Na wag gagawin o wag gagastusan ng gobyerno yung hindi naman priority at saka hindi yun makakatulong. At siya wag na nilang gagawin yung isang taon lang sira na. Hindi na dapat ganun. Kasi nawawala talaga yung malaking pondo sa mga big project na flood control na dapat kung pagsamasamahin mo yung mga big contract na yan, mga flood control na yan, palagay ko mababawasan yung mga floodings. Kaysa dun sa paliit-liit, yung parang kang nagtakal ng band-aid, tapos susunod na naman. Bigay mo na dun sa malaking project talaga na alam mong makukontrol yung baha.
Magandang oras po sa ating lahat. Meron lang po akong mga bagay na gustong linawin regarding po dito sa aming trabaho ni nanay dito sa provincial government. Okay. Alam niyo po, ang tanggapan po namin dito, tumanggap ng mga problema ng mga tao, inaing ng mga kababayan natin. Hindi ko kami pwedeng mamili kung sino man ho lalapit sa amin. Kailangan pakinggan ho namin lahat. Ano man ho itong mga hinaing na to, kailangan namin pakinggan. Ito man ay involved ng mga kasamahan namin sa trabaho, kailangan pa rin ho namin pakinggan at kunin ang side nila. Ngayon po, kung nagkaroon ng problema sa parte ng aming mga kasama sa trabaho, ito po ay hindi politika. Kasi hindi naman ho kami ang may gawa nitong problema na to. Bago pa ho umabot ang mga kasama namin sa trabaho, nandito na po yung mga problema na to. Taon na po, simula nung pandemic, na hanggang ngayon, umaasa po yung mga tao na magkaroon ng hustisya dun sa kanilang pera. Malinaw po na mga taong nakausap namin na humihingi ng tulong. Tinignan ko po yung mga kontrata nila. Ano po ang nakalagay? May commitment po na interest na dapat na makuha ng mga tao. Hindi po malinaw doon kung anong investment man. Ang malinaw is babalik ang pera nila na may katumbas na interest. Yun po yung mga nasa kontrata. Na taon na naghihintay ang mga tao na mabigay, mabalik ang kanilang mga inaasam na kita sa interest. Na wala pong nagiging malinaw. Taon po nililinaw ko. Taon po ang hinihintay ng mga kababayan natin na ang karamihan ay mga OFW na nagbibigay ng tulong sa ating ekonomiya, nagpapakamatay sa ibang bansa, binubuwis ang buhay nila, pawis at dugo para sa pamilya nila. Natural po, umaasa sila na kumita doon sa interes na pinangako sa kanila. Di bali po sana kung nagkakaroon ng malinaw doon sa pakikipag-usap, doon sa obligasyon na ibinigay niya sa mga kababayan natin. Taon na po ang hinaing nitong mga kababayan natin. Hindi po namin gawain tong problema na to. Hindi po dahil politika, dahil hindi ho namin siya kasama ng nakaraan eleksyon, politika po to. Ano pong gusto nyong gawin? Na pag humingi ng tulong dito, naghinaing, tatahimik ho kami, hindi ho namin pakikinggan. Hindi naman ho po pwede yun. Hindi dahil kasama namin sa trabaho, ay dapat manahimik na lang po kami. Ilan po ang mga kababayan nating OFW na inaasahan ang pera na to para sa pamilya nila, na walang malinaw kung kailan ibabalik. Okay, sinabi mo ibabalik mo, kailan? Taon na ang nakaraan, wala ka pang binabalik. Walang malinaw kung kailan mo ibabalik. Kaya po siguro umaasa yung mga kababayan natin na nag-invest. Kasi ang malinaw na nilagay nyo sa kontrata, yung pera nila ay magkaka-interest sa loob ng 3 taon, 2 taon, yung iba 1 taon, or kada buwan tatanggap ng interest yung investment nila. Kung hindi nyo bibigyan ng linaw, yung mga problema na yan, talaga pong magsasalita yung mga tao. Hindi rin po kami na mga kasama mo sa trabaho ang naglabas ng salitang scam. Hindi po kami yan. Bago pa lang ikaw ang humabol, bago ka pa lang nahalal, yan na po yung mga sinasabi ng mga kausap mong tao. Yung mga taong niyaya mo para kuhanan ng kapital at pinangakuan nyo ng interest. Oo, naiintindihan ko po yun. May mga negosyo na talagang hindi naman lahat ng negosyo kikita. Kaso sana nilinaw mo sa mga taong kausap mo
na yung pera nila ay mag-i-invest sila dun sa negosyo. Hindi po nilinaw po ninyo dun sa kasunduan na hawak-hawak nila na kikita sila ng interes. Malinaw po yun na out sila dun sa negosyo ninyo dahil lang inaasahan nila yung interest po nila. Parang nangutang ka lang po sa lending company. Wala akong pakialam ang lending company kung saan mo dadalin ang pera. Ang malinaw sa lending company, meron kang obligasyon na dapat mong bayaran. Hindi ho sinasabi doon sa lending company na kasama ako sa negosyo mo. Kaya po siguro yung mga tao ay umaasa po. Kaya sana po linawin niyo yung pagsasalita ninyo kung sino ho nasa likod nito. Kung titignan niyo po kung sino nasa likod nito, kayo po ang nandyan sa likod na to. Dahil kung hindi ho ganyang karaming tao ang kinausap ninyo at hindi kung yung mga tao na yan ay kinausap nyo ng maayos at sinabi nyo kung kailan nyo exact babayaran o issuean nyo man ng cheque, hindi po mumangal-ngal yung mga tao na yan. Hindi po sana nagsasalita yung mga tao na yan. Kayo po may gawa nito. Hindi po kami mga kasama ninyo sa trabaho. Kayo po ang may kagagawan lahat ng ito sa simula't simula. Kayo na nga ho nagsabi, pandemic time pa yan. Andyan na yan. Nagdaan ho pala kayo sa hirap. Base sa mga kinuwento ninyo. Kung gaano kahirap ang pinagdaanan nyo sa buhay. Sana maramdaman nyo rin po yung mga taong kausap ninyo na naghirap, nakitain itong mga pera na to. Sana nararamdaman nyo rin ho sana yung nararamdaman nila. Kami po ni Nanay, wala kaming pakialam sa politika. Tapos na po eleksyon. Tinanggap po namin kayo na maayos. Asahan nyo po, tao kaming makikitungo sa inyo. Pero hindi ho pwedeng pagtakpan ng bilang kasama ninyo sa trabaho ay mananahimik po kami para sa mga reklamo po ng ating mga kababayang OFW. Hindi ho natin po pwedeng gawin yun. Kung tingin po natin na may karapatan sila, dapat turuan lang ho natin kung anong dapat nilang gawin. Ngayon po, dun sa mga ibang lumapit, na ang commitment nyo po hanggang next year pa, 2026, 2027, malinaw naman po ang sinabi ko sa kanila. Hintayin nyo po yung kontrata ninyo matapos at baka makabawi po yung tao, mabayaran po kayo. O maibigay po yung obligasyon niya sa inyo. Doon sa takdang araw na matatapos ang kontrata ninyo. Doon po sa mga naghahabol na taon na naghahabol, ano nyo naman po gusto nyong gawin sa mga tao? Sila na ho nagsasawa na nakikipag-usap sa inyo na walang malinaw na sagot. Sinabi nyo may bagong investment na naman po kayo. Sana po bago kayo mag-invest, unahin nyo muna po yung obligasyon ninyo. Na sana, kausapin nyo yung mga tao o magbawas man ho kayo dun sa obligasyon ninyo sa kanila. Kaya lang naman ho naghahabol yan wala pong malinaw na usapan Wala pong malinaw na makikipag-usap. Ngayon po itong problema na to, bakit nasa publiko? Humabol po kayo. Isa kayong public servant ngayon. Dati ho bang hindi kayo public servant? Pumutok ho ba yan? Dumabas po ba yan? Meron, pero pa konti-konti. Ngayon public servant kayo, tanggapin nyo po, lahat ho tayo sa katiting na bagay na pagkakamali natin, bubuksan ng mga kapampangan o ng mga ibang tao buhay natin. Kung ano man ang maling ginawa natin. Part ng public servant yan. At dapat natin tanggapin. Hindi po kagagawan to ng politika. Kagagawan nyo po to
maganda pong gawin ninyo, siguro, patawag nyo po lahat yung mga tao, yung mga nasa ibang bansa, as far as Israel, na kung saan ay may gera, may matanda, na malapit na mag-retire, umuwi, nakakailanganin ng pera niya, kausapin po ninyo. Yung mga tao na may sakit, ang mga pamilya nila na nandito ngayon, nangangailangan ng pera, inawin niyo po yung mga usapan ninyo. Kung malinaw po ba yung usapan ninyo, magsasalita po ba yung mga tao na yan? Kung bang malinaw ang pakikipag-usap ninyo, magsasalita ho ba ng iskam yung mga tao na yan? Hindi po siguro. Negosyante din po ako. Kung marunong ho tayo makipag-usap sa obligasyon natin, iintindihin ho tayo ng kapwa natin. Pero, kung hindi ho maayos ang pakikipag-usap natin, sasagot tayo ang parang sagot sa hangin, at talaga po magsasalita yung mga yun. Yung sa politika po, wala po kaming problema. Kung sino naman po yung sinuportahan nyo nung nakaraang eleksyon. Okay lang po kami doon ni nanay. Tapos na po yung eleksyon, nakafocus na po kami sa pagsiservisyo ulit ni nanay. Darating ulit po yung araw ng politika. Natural ho, maghaharap-harap na naman po ulit. Doon na lang ho namin ulisipin ulit yung politika. Kayo po, kung ang pakiramdam ninyo, dahil napag-usapan ang kaso ninyo o naging kaso ninyo, dadaan nyo kagad sa politika, hindi ho namin problema yun. Malinis po ang konsyensya namin ni nanay. Nung pinuntahan kayo ng sheriff dito para i-garnish yung sahod ninyo, na dapat doon mismo sa session hall kakausapin kayo, ano hong pinagawa namin? Pina-close door ko po kayo para mag-usap-usap po kayo. Dahil nga ho, alam ko yung kahihiyan. Pero, public document po yan. Hindi ho natin habang buhay na matatago. Sa media, mga media sa Pampanga, hindi ho ganon kahina isip ng mga tao na yun. Ang gagaling ng mga Kapampangan. Tingin nyo, hindi marunong umamoy ang mga yan, makarinig. Naku po. Sa lahat ng chismis dito sa ilalim, alam ng mga media natin dito sa Pampanga. Kaya wag nyo po isisisi sa amin. In the first place, hindi naman po kami may gawa nito. Sino ho bang gumawa nitong problema na to? Hindi naman po kami. Anong malay ho namin ni nanay dito? Anong malay namin ng mga katrabaho mo rito? Basta ito masasabi ko sa iyo. Pagdating dito sa trabaho, pagsiservisyo sa mga Kapampangan, magkakaisa tayo. Pero yung pang-aapi sa mga kababayan natin, hindi ho nyo kami pwedeng asahan ni nanay. Kailangan namin pakinggan, at kung alam namin na meron silang tama, kailangan po namin tulungan. Hindi ho kami pwedeng tumahimik dahil kasama ka namin sa trabaho. Ayusin nyo po yung mga gusot siguro na yan. Kung nalugi man ho kayo sa negosyo, inadmit nyo naman sa sarili ninyo, kausapin nyo po yung mga tao. Linawin nyo lang ho kung kailan nyo sila babayaran. Yung mga iba na malinaw na investment, siguro talo sila. Pero yung iba na ang kontrata ninyo interest, palagay ko po may obligasyon kayo. Yung paggamit nyo ng mga iba-ibang pangalan sa kontrata, linawin nyo po. Yung mga negosyo, pangalan ng negosyo na ginamit ninyo, linawin nyo po. Iba-ibang negosyo.
siguro po magkaroon ng linaw sa mga Kapampangan kung ano po itong sitwasyon na to. Hindi po kami ni nanay o ng mga kasama namin dito ang may gawa nitong problema na to. Pakinggan nyo po yung mga hinaing ng mga taong nasangkot dito. Kung ano yung pera na pinaghirapan nila, yung pera na binuwis nila ang buhay nila sa ibang bansa, eh mawawala na lang ho basta-basta. Ang walang malinaw na pakikipag-usap. So, sana po sa ating mga kababayan, nagkaroon na ho ng linaw. Kung ano man yung napanood nyo kahapon. Kaya nandito po ako para sagutin na wala pong politika rito. At wala rin po kaming interes sa posisyon niya. Wala rin ho kaming itatago o wala rin kaming dapat ikatakot kung meron man hong kumontra sa amin dito sa trabaho namin. Dahil ang pera ng Kapitolyo ay binabalik ho namin sa mga tao. Malinaw ang kwentahan ho namin dito. From the beginning, na nagserbisyo si nanay, nagserbisyo ko. Malinis po ang pera ng Kapitolyo. At malinaw na ang mga proyekto, programa, ay bumabalik lahat ho sa mahihirap. Yan po ang sisiguraduhin namin sa inyo. Kaya kayo po, na iniisip ninyo na hindi kayo welcome dito sa probinsya, welcome po kayo rito. Basta papunta ho tayo sa tama. Welcome kayo. Pero hindi ho papunta sa baluktot. Hindi nyo ho kami po pwedeng patanguin ni nanay doon. Sumerbisyo tayo. Dagdagan pa ho natin ang pagsiservisyo sa mga Kapampangan. Maging tapat tayo sa mga Kapampangan. Yun po ang kailangan natin gawin. Maging tao tayo. Magpakatao po tayo. Yun po yung kailangan natin. Huwag ho natin i-blame sa iba. Yung mga kasalanan o pagkakamali natin, i-blame nyo sa iba. Huwag nyo pong iibahin yung usapan. Ang pinanggalingan lang po nito, problema na to, eh kayo rin po. Hindi lang po kasi 5 tao ang nagsasalita. Daan-daan tao na po yung nagsasalita. Pati nga ho hindi natin kababayan, meron pa as far as Zamboanga. Ganun po kalayo. Na nagtiwala sa inyo, na nagbigay ng tiwala. Para maayos nyo po ito, harapin nyo po yung problema ninyo. Mag-set kayo ng meeting, ngayon sa kayong public figure, patawag nyo po lahat ang may problema. Isa-isayin nyo, pagsamasamahin nyo sila. Pwede ko kayong tulungan. Mag-rent tayo ng malaking convention dito para magkasya po sila. Ako na magbabayad. Para pag ginarap nyo sila, isa-isahin nyo silang harapin kung ano yung mga pangako na dapat yung bigay sa kanila at ano yung mga dapat nilang asahan sa inyo at kailan. Tutulungan ko po kayo sa ganung paraan. Pero para itago po itong problema na to, hindi ko po magagawa sa mga kababayan nating OFW. Okay po, sa mga minamahal ko pong Kapampangan, sana po nagkaroon po ng malinaw itong mga statement ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Asahan nyo pa rin ho ang tuloy-tuloy na pagsiservisyo at pagmamahal sa inyo. Maraming salamat po. Bigat mong kinaharap ngayon na hindi lang yung mga ito termino nila niloko, 'di ba? Kasi pagka kasi may transaction pinag-usapan, may dokumento, hindi ka tumupad, ang tawag sa iyo panluloko. Yes po, yes po. At doon sa terminong ginagamit nila ngayon, masakit man pakinggan, ang tanong, dahil ito, public figure ka, di ba? Public official ka Yes pati. po, yes po.
saan umaabot yung termino na para ikaw pangalanan ka na scammer, manloloko? Paano mo tinatanggap yun? Meron bang, eto ba, nakita natin, may nagkakaso na sa'yo eh. Opo. Manloloko ka raw eh. Merong mga pumalpak dyan sa mga pangako mo na too good to be true ka. Oh. Actually po, nung una, maganda naman po yung naging kitaan namin dyan sa restaurant po namin. Talaga nakakapagbigay naman po tayo ng mga interest at saka percentage dyan. Pero nga lang, nung panahon na rough days talaga, parang doon na po nag-umpisa. At ang isa pa pong naging problema dyan, naloko po ako ng mga kontraktor na ang sabi 6 months lang po na ita-turnover yung construction po ng restaurant. Ang nangyari po more than 1 year po, no, bago na turnover. So I have to pay yung kakulangan ng renta, no, kahit hindi po namin siya ginagamit, nandun na po kami. So kailangan ko po yung bayaran. So talagang doon po nag-umpisa, talagang nagabul po talaga ako. And naghanap po talaga ako ng paraan. Yung solusyon ko po doon magpasok po ako ng mamumuhunan, no. And masakit sa part ko, pero alam naman po natin, no, wala po akong ibang sinisisi. Ngayon pa lang po, sinasabi ko na po sa inyo, no, sa pagkabagsak ko po, ayoko pong magturo ng tao, ayoko pong it's all my fault. And inaharap ko at tinatayuan ko po yung aking pagkadapa, no. Gayunpaman ay ako po ay lubos na humingi ng tawad din, no, sa mga nakausap ko, ng mga investors ko. Most of them naman maayos naman po silang kausap, no, na naiintindihan nila. Pero syempre hindi naman natin mapiplease po talaga lahat. And yun nga po talaga is meron talagang hindi payag na nalugi po yung negosyo. Kahit po ipacheck nyo sa DTI, kahit ipacheck nyo si mismong aking mga ari-arian, no po, wala po akong ginastos dun sa mga ininvest nyo. Nandun po yun sa negosyo natin na nalugi. Okay? And ang nangyari po is parang pinapalitaw po nila na itinakbo ko po yung pera. Hindi po nag-invest po sila sa aking negosyo na nalugi po, na sinasabi ko pong nalugi. And nakikipag-ugnayan naman po ako, patuloy, everyday ko po silang kinakausap at nakikiusap po ako na ayaan po nila ako magtrabaho, ayaan po muna nila ako makabawi at hindi ko po sila tinatalikuran na kahit nalugi po yung negosyo, unti-untiin ko pong ibabalik po yung mga pinuunan po nila, no? Alam ko maliit o malaki, malaking bagay po yan sa inyo. Lahat po tayo nawalan, lahat po tayo pinagpaguran po yan. Pero sana wag niyo pong iisipin, alam niyo po sa sarili niyo na negosyo po ang pinasok po natin, hindi po siya scam o kasi kung scam po yon at kung scammer po ako, nung pong nakuha ko yung pera, wala po silang nakitang negosyo, nawala na po ako na parang bula. Opo. Simula pandemic po, andito po ako, no? Nakikita po ako ng tao, nakahabol pa po ako at isa po akong public official. Ngayon po ay nag-aaral po para po mas pagbutihin po ang aking tungkulin at magampanan ang aking tungkulin bilang isang bukal o isang board member ng lalawigan ng Pampanga. Gayunpaman, kahit ganun man po ang nangyari, humingi po ako ng dispensa, no po? Wala pong mga negosyante na gusto na malugi po ang kanilang negosyo. Sa punto de vista nitong mga kritiko mo, na tanggapin mo man at hindi, ang sasabihin sa'yo, ito, paano mo sasabihin na ang intention mo tumulong at maitulak yung investment na maayos, dahil ka mo nagipit ka at along the while, kailangan mo na talagang magkaroon ng kasosyo, investor, pero doon sa strategy na too good to be true, na ito, realidad nung ilan, walang nagbibigay ng ganong kalaking interest para mangumbinsi ka at mahuli mo sila sa attention na okay, malaki pala ang balik sakali sa inyo mag-invest. Paano pinagplanuhan ito at gaano ka feasible na yung kanilang investment talagang tatama doon sa strategy mo na malaking interest ang balik sa kanila? Sir Paulo G, nung una po talaga is possible naman talaga siya na meron talaga nakakatanggap na galing po sa mismong restaurant po natin. As in talagang talaga possible naman po yung naibibigay ko po na porsyento po sa kanila, 2%, 3%. Yung 5% po, parang malaki na po yun eh. Pero wala po akong monthly na ganun. Yung mga maliliit lang po talaga.
And nung time na yon is sabi ko, ako lang po talaga ang parang nag-compute noon, talagang inanalyze ko kung talagang possible pa talaga na ano. Siguro kamalian ko po yun na dahil sa wala naman pong gusto na ano na hindi umasenso, no? Lahat naman po gusto na umasenso. Sanay po ako doon, pero sa malinis na paraan. Nakita po nila ako paano po ako nagumpisa from rag talaga ng mga tao, and wala po talaga dati talaga na nagpapa-invest ako or what, talagang ako lang po talaga. Dumating lang po sa time na nakatenga po yung aking negosyo, na yung pera na dapat pantapos ko po doon is na-scam po ng Horizon, kung saan po ako na halos 18 million din po yung nakuha ko doon. Kaso kailangan ko na po matapos yung restaurant ko. Yung po siguro yung mali ko na ako dahil sa pangangailangan ko, no, na matapos po yon, sa gugustuhan kong matapos yon. Kaya ayun, winelcome po yung mga pwedeng mamuunan po doon. Hindi na kasi iba sa marami yung investment scam na merong yan Minsan triangle pa nga diba? Scam yan pagka magre-recruit ka, porsyento. Ikaw, paano mo dinrive yung magkikayat ka ng investor? Naisip mo rin ba yung formula na kumbaga nilabanan mo yung bangko o yung ibang mga financing institution? Kasi sa usapin pa ng legalidad, kahit sa SEC, kailangan pagka magkikayat ka ng investor, kailangan mong i-rehistro yan. Noong una po, siguro kumbaga hindi ko po naisip yun kasi wala rin po ako knowledge doon. But then again, sarili ko lang po talaga yun. As in, at saka pure business naman po talaga yung pinasok ko. And noong time na yun, parang ang kagustuhan ko lang is kumita at kumita din yung mga namuhunan po sa akin. And ngayon po ay inaharap ko yung problema na nangyari, no? Gaano karami sila? Yung mga investor mo na hanggang ngayon? Mga nasa 100 po. Opo, 100? Mga nasa 100. At gaano kalaki yung pinag-uusapan natin na pera na kailangan mong... Kung puunan po, mga nasa 15 siguro. Hanggang sa 20, ganun po. 15 million? To 20. Sa kasalukuyang estado mo, may susuli mo yun? To be honest po ngayon, honestly, sabi ko nga po, nasa rock bottom ako. Pero meron ako mga business venture pa na pinapasok. Bukod po sa aking trabaho bilang isang board member. Well, bilang trabaho ng isang board member, hindi naman po ako umaasa dyan na alam naman natin maliit lang po ang sahod ng isang bukal po o isang board member, no po. Talagang ngayon at sa tulong po ng mga ibang kaibigan, talagang tumatayo po tayo, no? Nagsusubok po tayo ng paano po kumita ng pera. And yun naman po yung sabi ko sa mga nakausap ko na mga namuhunan dati sa akin na bigyan po nila ako ng pagkakataon makapagtrabaho at makabawi. At yun naman po yung ginagaranti ako sa kanila. Hindi naman po ako nawawala. Kasi po yung talagang scammer is nawawala at hindi niya inaarap. At open naman po tayo, no, na alam naman po natin na meron tayong batas. Kung palagay niyo po na kailangan ko pong managot sa batas, o kung palagay niyo na hindi ko po kayo mababayaran, kung hindi niyo na po ako mabibigyan ng chance, meron naman po tayong batas, no, na diyan, pwede po kayong mag-file ng complaint po sa akin. Haharap po ako diyan. Hindi po ako tatalikod o tatakbo o magtatago po, no? Kung ano po yung nirerespeto ko po ang batas ng Pilipinas dahil isa rin po ako sa nagtatrabaho bilang isang government official, no? Ako po ay umihingi ng tawad po sa inyo. Yun lang po yung pakiusap ko. Kung gusto niyo po talaga na sa mga iba po kasi lahat halos naman po nakausap naman po namin, at sa mga hindi po namin nakakausap, no po, pwede po kayong makipag-ugnayan po sa amin, no? Gumagawa na po kami ng paraan para hindi man buo na isang bagsak po may bibigay yon, pero yung po yung magagawa ko pa muna as of now po ngayon is hulugan po ng pakonti-konti hanggang sa mabayaran ko po. Ngayon po kung talagang hindi na po kayo kumbensado o talagang
willing na po kayong pwede nyo naman po akong sampaan ng kaso kung meron po talaga akong nilabag dyan na batas. Haharapin ko po yan at hindi ko po yan tatakbuhan at hanggang kung yun po ang ginusto ng korte at ng Panginoon na makulong po ako, willing po akong sumailalim po dyan sa utos po ng batas. Gusto kong sabihin na sa'yo kung ano yung mga reaksyon ng mga nagbigay ng mensahe pagkatapos ng desisyon nga ng korte. Yung nagsabi, gumuho ang pangarap nila, OFW pa, diba? Pinaasa mo, then ganito mangyayari. Paano mo bibigyan ng hustisya yung mga pera na yakabot na mga for retirement, yun na lang ang amin. Tapos ngayon, naiinit pa kami. Ako po ay kung ano po lahat ng binitawan ko po kagabi na pahayag patungkol po ko sa nangyari po sa akin. Nasa rock bottom po talaga ako ng buhay ko ngayon. Ang sinasabi ko po sa inyo na gusto ko pong maintindihan nyo na hindi lang po kayo ang nawalan. Tayo pong lahat. At alam nyo po yan sa sarili nyo na negosyo po yung pinasok po natin. Ayoko man pong isara yung negosyo natin, no? Pero kailangan po kasi lumalaki po yung mga debts ko. Hindi lang po sa inyo, kundi lumalaki rin po yung expenses ko sa mga tao, sa upa, kuryente, tubig. Hindi na po kaya ng aking bulsa o yung aking mga resources para mabayaran po yun. Patawarin niyo po ako doon. Kasi kung hindi ko po yung gagawin, wala na po talagang magbabalik ng inyong mga pera. No po? Ako po ngayon ay bumabangon, sana maintindihan nyo. At ang angad ko lang po at pakiusap ko po sa inyo, makipag-ugnayan po kayo sa akin. Unti-untiin ko po yan hanggang po yan sa matapos. At sa mga nagsasabi po na nabuo yung mga pangarap nyo, alam ko po yung pakiramdam ng nawalan. Nawalan din po ako sa panahon na ngayon. Ako po ay nasa pinakailalim ng buhay ko, pero hindi ko po kayo tinalikuran o tinakbuan. Huwag na po nating i-mislead yung mga tao na scammer po ako. Alam nyo, ever since na hindi naman po ako ganon. Kasi kung yung nakuha kong pera, kung talagang scammer po ako, wala na po yan at tinakbo ko na po yan at wala po kayong nakitang negosyo na build, no? During nung panahon na nagnegosyo po tayo, ako mismo, kayo mismo, saksi po tayo kung paano ko po yung winorkout. Ngayon po, kung hindi po yan para sa akin, humingi po ako ng tawad kung nadapa po ako. Sa mensahe ni Governor Dennis Delta Pineda sa pagiging board member mo ngayon, bagamat hindi ka direktang pinangalanan, pero yung kanyang mensahe may laman at tinatutungkulan niya yung mga biktima, yung mga kawawa na nag-invest. Kaya pamanalakaran ng Vice Governor Dennis Delta Pineda. At yung amano kaya, lalo-lalo na bilang boss po. Presiding officer, Opo, boss. Ayaw niyo makompromiso din yung public office. Yes po. Yung tinitindigan at lalong-lalo na yung hustisyang hinahabol itong ating mga kababayan. Ikaw, paano mo tinatanggap din yung payo ni Go? Opo. Unang-una po sa lahat, gusto ko pong ipabatid sa aking boss, sa aking katrabaho po, ni si Vice Governor Dennis Delta Pineda, na yung pong, actually po hindi ko pa po siya napanood yung buong live, pero meron po akong doon napanood na patungkol po doon po sa live ko daw na ganito, na alam ko naman po na ako po yun, but admit naman po ako doon. Pero boss, malaki po ang respeto ko po sa iyo. Sinabi ko naman po yan ever since, and pati sa pamilyang Pineda po, no, lalong-lalo na po kay nanay. Hindi po kayo, gusto ko po sa akin manggaling po yon, at sinasabi ko na po, hindi po kayo ang direktang sinasabi ko po doon, no po. Sabi ko meron pong tao na nasa likod nito, at kung meron man, sana po maawa na po kayo kasi lugmok na po yung tao, nakadaw na po yung tao. So hindi naman po, no, at humingi po ako ng tawad po sa inyo. Unang-una, Gob, siyempre naaabala pa po kayo sa nangyayari. Pangalawa, iniintindi nyo rin po ako
And gusto ko magpasalamat po sa inyo sa tulong na ino-offer nyo. Gusto ko po rin pong malaman nyo na patuloy po yung pagkikipag-ugnayan ko po sa kanila. At kung kailangan po na mag-set po ako ng araw na mamimit ko po sila, no po, wala pong problema po yung Gob. Maganda pong idea po yung sinuggest niyo po sa akin. And gusto ko rin pong ipabatid sa inyo na most of them po ay nakausap ko na po, no? And yun naman po yung sinasabi ko po sa kanila na ayan po nila ako na makabawi muna. At para po makabayad po. Hindi ko naman po tinatakbuhan. At kung talagang worst come to worst scenario po, Gob, na sampaan ako ng kaso, umasa po kayo na hindi ko po yung tatalikuran o tatakbuhan. Alam kong malaking kaiyan po yung nangyari po dito sa aking buhay. Pero Gob, kahit anong mangyari, malaki po yung respeto ko sa inyo ni Nanay. At kahit dumating man po sa point na makulong po ako, malugod ko po yung tatanggapin kung yun po yung kagustuhan ng mga taong namuunan po sa nalungkot pong negosyo. At gusto ko pong malaman nyo na lumalaban po ako ngayon. Sobrang hirap po ng kalagayan ko man ngayon. Pero ilalaban ko po ito, no? At hindi po ito magiging makakaapekto sa aking trabaho, sa aking pag-aaral, sa pagserbisyo din sa publiko. And sana po, Gob, wag na po nating isipin na kayo po yung dahilan po, yung wala po. Lahat po yun inaako ko, sabi ko nga po kanina, lahat po yung kasalanan ko. Down po ako ngayon, nasa po talaga ako, deepest part of my life. Pero Gob, lumalaban po ako. Alam ko balang araw makakabawi din po ako. And umingi po ako ng dispensa po sa nangyaring abala po sa inyo. Nagawa kong abala po sa inyo sa problema ko po. Kulang. Pero nangyari to dahil din nandun sa sobrang Pero last nung nag-repair doon, kami rin yung nag-repair dito. LGU na daw nag-repair. So anong dapat dito? Hindi na to, hindi lang Ma'am, the main kasi pag napuputulo yun, yung talagang galing ng north yung mga product at saka mga talagang may issue. So kailangan din yun. Yun po yung lang. Wala din budget yun. Pero bibigyan nyo ba? Ha? Bibigyan natin ng budget. Nawala. Mamaya, ko lahat yun natin. Meron lang ito dito puso. Kuminsan kuminsan sungka. Sige lang. Bumaba na ho. Yeah. National Road po. National Road to. Hindi DPWH to. Opo, National Road po. Okay. So, ito po yung ng Major to, repair. Opo, access road. Pero hindi lang po ito yung problema natin. Ako nandito si Sabrina kasi nga Later po, on, diba, nung bumabay dun sa- apat na zona ng Pangulo, sinabi ko, sa ulan? Opo. Pero before pa ho nag-ulan, nasabi ko. Saturday Sunday, nagtrabaho kami ng soft sales natin. Kinapos namin. Wala ka na. Pambata. Sila po nagbigay ng panahon para makarabat. So, no government fund. Pagdaan nyo yan, Opo. Bumisita ang Department of Budget and Management o DBM sa Baku-Bakong Kalsada sa Apalit, Pampanga portion ng MacArthur Highway dito po sa ating probinsya ngayong Lunes, August 4. Kasunod ito ng direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na i-audit ang lahat ng flood control projects. Pinangunahan ni DBM Secretary Mina Pangandaman ang inspeksyon kasama sina Apalit Mayor June Tetangco at mga opisyal mula sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Agad na ipinag-utos ng kalihim ang paggamit ng Quick Response Fund ng DPWH para simulan ang pagkukumpuni sa nasabing kalsada na itinuturing ng delikado sa mga motorista at sagabal sa lumalaking negosyo sa distrito. In-inspection din ni Secretary Pangandaman ang kondisyon ng kandating flood control project sa Pampanga River.
Batay sa ulat, sakop pa ng guarantee bond ng contractor ang nasirang bahagi ng proyekto, kaya't walang pondong ilalabas mula sa gobyerno para sa rehabilitasyon nito. Mga kasama po natin live dito po sa ating studio sa CLTV 36, si Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman upang magbigay po ng update hinggil sa kanyang pagpasyal at inspeksyon dito po sa Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Secretary Mina. Magandang gabi, Kuyang Jody. Maaya Pabengi Kengkongan. Yan. Mukhang fresh na fresh pa po si Secretary kahit kaninang umaga pa po siya nag-iikot dito sa ating probinsya. Pero gusto ko pong malaman, Sec Mina, kumusta po ang inyong pag-iikot dito? Unahin po natin sa Apalit. Ano po ang inyong nakita? Nakita po natin sa Apalit, yung portion po nung isang road at nung MacArthur na sira-sira. Baku-bakong mga daan. Ika nga ni Mayor Tetangco, parang nagsusungkaan at para kang nasa buwan. Sira-sira po, nahirapan po yung ating mga kababayan. Kawawa po kasi yung daan, yung buong daan talagang hindi ka na makakadaan. Yeah. Tapos yung mga motor nahihirapan at saka mga tricycle. Yung mga tao po, hindi na rin makalakad dahil parang wala rin ng pong drainage. Walang bangketa. Oh, wala pong bangketa. So, doon po sa gilid, doon sila naglalakad, tapos humahawak lang sila sa mga gilid ng mga tindahan. Sa mga grills, para oo. lang makalipat. Medyo nakakatakot na po yung mga pangyayari. Pinakita rin po sa atin ni Mayor na merong mga lugar doon na nahuhulog yung mga truck na may dalang bigas, may dalang mga kagamitan, at saka marami na rin pong nadisgrasya. Talagang may sugat, kailangan dalhin sa ospital. Okay. And lumipat po kayo sa may bahagi ng Kandating Arayat din. Ano naman ho ang nakita niyo? Nakita po natin doon yung isang proyekto po nung mga nakaraang taon. Medyo bago lang. Gumawa po ng flood control project doon sa river. Nasira po ito. Nung tumaas ang tubig ng Pampanga River, nasira po siya. Nawala po yung daan. Okay. Oo, nawala yung daan. Doon po dumaan yung tubig. So, nasira, nahulog po yung kanilang sheet pile. Okay. Para lang po sa kalaban ng ating mga kababayan, ano ho ba ang trabaho ng DBM? Baka ho isipin nila si Secretary Mina yata nag-implement ng mga project. Ano po ang trabaho ng inyong kagawaran? Hindi po. Ang DBM po ang gumagawa ng budget para sa gobyerno. Isinasubmit po to ng ating mga implementing agencies. Katulad po dyan ang DPWH. Sinasubmit po nila yan sa atin. Tinitingnan po natin yung mga proyekto kung kaya po nila gawin. Tapos pag naipasok na po yan sa General Appropriations Act, yan po, i-release na po namin sa DPWH, tapos sila po ang mag-i-implement ng mga proyekto. Okay. And doon sa nakita ninyo, syempre may parang wala muna yatang funding itong dito sa may Apalit portion ng MacArthur Highway. I don't know if you are aware of this, parang ilang taon na yatang hinihiling na ayusin tong kalsadang ito. And nung nag-visit noon si Pangulong Bongbong Marcos dito sa area na to, sinabi na ayusin ito ng DPWH. With what you have seen, ano kaya pwedeng gawin dito muna sa lugar na ito? Unang-una po yung nangyari sa Apalit at saka dun sa MacArthur, naging resulta po siya nung nagdaang bagyo at habagat. So pwede na po sila ngayon kumuha ng pondo dun sa QRF natin tinatawag. Naglabas na po tayo dyan ng 1 billion pesos. So sinabihan po natin ang Assistant Regional Director at ang District Engineer ng DPWH na agarang hingi na ang pondong ito sa kanilang secretary sa sa Central Office para maipalabas na po ito at masimulan na po nila ang proyekto. Ang maganda po sa QRF kasi po dahil kailangan po mabilis na pagresponde, mas mabilis din po yung pag-i-implement ng kanilang proyekto. Okay. So itong QRF na to ay babantayan nyo rin yung paggamit ng QRF na to para doon sa mga proyekto na kailangan nating tutukan. Yes po. Yan po ang gagawin ng ating ahensya po. Lahat ng lumalabas na budget ng gobyerno, babantayan po natin lahat. Katawang naman po natin yung mga kasama nating mga secretary sa mga department. Sec Mina, was there a parang definite instruction coming from the President after hearing the SONA na
we have to look over these projects. Was there a definite instruction coming from the President sa inyong tanggapan? Yes po, hindi lang po nung SONA. I think yung SONA, narinig lang po ng buong bayan yung gusto talaga mangyari ng ating Pangulo. Talagang sinabihan na po niya tayo na to ensure po na lahat ng pera na nasa General Appropriations Act, mapatupad po ng tama at mas mabilis po para makarating kaagad sa mga beneficiaries. Okay. Doon sa nabasa kong report kanina, ang sinasabi parang nandun pa yata sa kontrata ng contractor yung dun sa Kandating. Paki-explain nga po ito na hindi kayo maglalabas ng pondo para rito. Ang maganda naman dito sa flood control project ng Kandating, wala pang isang taon na nung nasira yung ginawa nilang proyekto. So may kasama pa po yan sa kanilang performance. Parang meron pong 1 year So may bond yan and all. So hindi po tayo gagastos dito. We'll make sure nakausap natin ang contractor, ang district engineer na abunohan na. Kailangan pondohan na nung contractor para matapos na po ito. Gusto ko po, pagbalik ko po, sasama ko pa si secretary dyan, makita na po natin na nag-level na po, pumantay na dun sa lupa yung daan. Pero hindi lamang ho ito ipinapatupad sa project na ito, pero on all projects sa Philippines, kapag nadoon pa sa 1-year bond na yon, Yes, sila opo. ho ay mananagot rito ang contractor natin. Kailangan po managot ang ating mga contractor, kaya po sinasabihan natin sila na make sure po na maganda ang quality, wag po substandard ang mga proyekto. Okay. Kapag substandard, ano po ang gagawin natin sa mga contractor na ito? Meron naman po yung sa batas, no? Pwede po natin sila ipa-block. Hindi na po sila makakasali doon sa mga bidding ng gobyerno pag substandard ang nagawa nila at hindi nila na iparating ng tama kung ano yung mga dapat nilang gawin. Okay. Nabanggit niyo ho kanina is yung mga agencies katulad ng DPWH ay nakikipag-coordinate sa inyo. Papaano niyo ho sinusuri itong mga proyekto naman na ipapaabot sa inyo na, oy, tama ba tong budget na ibinigay o hinihingi? At the same time, kapag na-implement na, nasira, oy, mukhang teka, tagalid yata tayo sa naging ano natin. Napakahaba kuyang ng budget process natin, no. Pagkapirma po ng Pangulo December pa lang nung General Appropriations Act, January i-release na po namin yan sa kanila. Kasabay po ng pag-release natin sa January, maglalabas na rin po kami ng guidelines, yung tinatawag nating budget call. Okay. Para sila ngayon ilista na or makapag-konsulta na sila sa kanilang mga lugar at saka sa mga stakeholders nila na kung anong mga proyekto at programa ang gusto nilang i-propose para sa 2026. So, yan po hanggang June, binubusisi po namin lahat yan. Unang-una, kailangan po ang mga proyekto consistent yan dun sa mga plano, yung mga roadmap, medium-term fiscal framework na ginawa ng ating pamahalaan, meron din po itong socio-economic reform program, meron pong PDP plan, lahat po yan, lahat din po ng ahensya, meron din po silang mga roadmap. We want to ensure lang po na yan po ay nakapasok doon. Pangalawa, gusto namin makita kung yung mga proyekto na yan readily implementable. Kasi kung hindi naman po yan ready, di tetenga lang po yung budget dyan. Sayang naman, ibibigay na lang natin yan sa ahensya na kayang makapag-implement ng project on time. Pangatlo, yun po, yung titingnan natin yung nakaraang utilization ng mga ahensya at department. Kung nagagamit po ba nila yung kanilang pondo. Okay. Parang, nako, ang laki ng pondo nyo, ba't parang hindi nyo inaalat sa wastong proyekto? Parang ganun ba yung gagawin natin? Correct. Ang laki ng hinihingi nyo, hindi nyo naman ginagawa. Di Okay. wag na lang po namin kayo bigyan sa susunod na taon. Okay. Minsan ang mga LGUs nahihirapan to coordinate with the agencies, no? Paano kaya magiging role ninyo? Would you consider some reforms sa mga directives o sa mga policies natin para at least yung mga LGUs magkaroon din sila ng parang say with these projects na gagawin natin? Meron po kaming open government partnership na tinatawag po, no? Ito po ay na-institutionalize kauna-unahan dito sa administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Dito po sa open government partnership, gusto po natin na merong public participation ang ating mga kababayan, including mga local government units, para makibahagi sa paggagawa ng budget at lalo na pag sa implementation na ng budget.
So gusto po natin silang lahat magkaroon ng parang hotline or civil society desk sa kanilang mga opisina, hindi lang sa national government kuya, pati po sa mga local government units para po makadulog yung mga kababayan natin kung may mga issue sila, problema. Lalong-lalo na po sa mga infrastructure projects o yung mga proyekto na nakikita ng tao. Pwede nating sabihin na, bakit parang kulang yata yung daan, bitin ata yung daan. May pasok ko lang din po dito, kuyang, alam mo na to, napagkwentuhan na natin dito before, yung Project Dime. Yes. Yung inyong lingkod po, kasama po ng mga ibang kabinete, as much as possible, gusto natin ikutin ng buong bansa para makita natin yung mga proyekto, pero hindi po natin kaya. Pero sa pamamagitan po ng modern technology, yung mga drones at satellites, makikita natin lahat ng proyekto natin, at least for the infrastructure part, no? May gagamitan po natin yan ng satellite at drone, makikita natin kung maganda. Ang maganda po dyan, pag nilaunch natin yung system na yan, yung application na yan, sa website namin, may portion po dyan na yung tao pwede mag-comment. O bakit yung daan na ito, parang bitin? Sabi dun sa program of works nito, dapat hanggang dito to, ganito kahaba, kailangan ganito kakapal. So mabilis po natin masasabihan yung mga ahensya na nag-implement na, pakitingin nga ito, bakit ganito, nagkukulang tayo. So sa ating pong mga kababayan, kung gusto nyo talagang tignan yung ano yung update doon sa project na ginagawa sa inyong lugar, I think hindi lang siguro sa infra, no? Yung gagawin yung pagsilip kasi nandan yung ibang mga agencies, may mga ayudang lumalabas, Yes, may pwede din mga po tupad, may mga AICS pa yan. Palagay ko may papel din kayong lalabas. Pwede rin po yan. Actually, yung sa mga ganyang klaseng pamimigay, yung digital naman. Yeah. 'Di ba yung digital na pagbibigay ng mga cash assistance, Okay. kumbaga. Oo. So, yun, madali mo makita kung yung totoong nabigyan, Siya may nga ba talaga? nangangailangan. Oo. Or baka nakasampung beses na to, hindi na to kailangan. Ganun po. Saan pumapasok yung request of realignment ng pondo sa mga road projects? Kailangan bang ang LGU ang mag-request dito or dadaan pa rin sa DPWH? Dumadaan po karamihan pag ito po ay nasa budget ng DPWH, ito po ay dadaan pa rin sa DPWH. Kanina po, maganda yung tanong niyo, Kuyang Jody, no? Kasi kanina, meron pong budget na nakalaan para sa isang portion ng daan dito rin sa may Apalit. Pero sabi ni Mayor, hindi namin kailangan yung pondo na yan kasi maayos yung daan na yan. So pwede ba ilagay na lang natin yan doon sa dito sa pinuntahan nating lugar na sira-sira. So yung mga ganyan po, pwede po natin yung gawin. I-request lang po yan ng DPWH natin at pwede po natin bigyan ng authority. Alam nyo, marami yung matutuwa sa statement yun na yan kasi usually, yung mga ginagawang kalsada, parang, matino pa tong kalsadang to, bakit pinawasak yung mga ganun ba? Pwedeng i-relate din po sa Yes po, opisina ninyo. pwede po. Parang katulad nung ginawa ni Mayor Tetangco kanina. Hindi po pala niya kailangan yung buong 30 million para doon sa portion na daan na yon. So, i-request na gagamitin na lang natin para doon sa baku-bakong daan kanina. Okay. I have last two questions. Ang may part ba yung mga mga local chief executives from the DBM with regards dun sa implemented na yung lumabas na yung budget, bantayan nyo naman and then i-update nyo kami doon sa situation, doon sa mga projects. May mga ganun Definitely pa. po. Pwede po yun. Lalo na ngayon, no? Meron tayong lahat, may Facebook tayo. Lahat tayo, merong Instagram. Lahat tayo, may YouTube. Kahit hindi kayo dumulog doon sa mga departments, makikita. Parang kami po, itong nakita namin dito sa MacArthur, napanood lang po namin sa isang report na kasamahan nyo po sa media. And, syempre, after seeing all yung mga projects na nasira, no? I think hindi lang naman ho kayo sa Pampanga mag-iikot pa, no? After seeing this, kapag ba may project na ilalatag sa inyo, parang, I think kailangan natin dagdagan ng budget dyan. Meron bang mga ganong gagawin ng DBM, lalo na sa mga flood control projects dito sa Region 3? Hindi lang siguro sa Region 3, Kuyang Jody, no? Kanina, sabi ko nga dun sa interview nung nandoon tayo sa Arayat, yung flood control, baka yung isa sa mga realization ko, baka yung mga pagpaplano natin ng mga flood control project, baka outdated na po. Baka kailangan ayusin na po natin. Mas strengthen na kasi yung mga ulan ngayon,
Pagbaha, yung habagat, dati naman po Taon-taon na yan eh. wala namang ganyan nung bata po tayo, wala namang habagat typhoon, minsan lang yan mangyari, kaya natutuwa tayo nun pag walang pasok, kasi minsan lang yan mangyari. Ngayon, pwede ba isang linggo walang pasok dahil ang lakas ng ulan, hindi pa bagyo, habagat, di po ba? So baka kailangan i-review na rin po ng DPWH lahat nung pagsasagawa nila ng mga plano, ng mga flood control. Ganon din po yung sa mga bridges. Dahil sa sobrang lakas na po ng agos ng ulan, yung ginagawang bridges po natin dati medyo mababa. So, ang dami ng tubig na nauhulog ngayon. So, kailangan baka it's high time na rin po na pwede na rin taasan yung mga bridges, no? Para hindi abutin din naman ng baha at saka ng rumaragas ang tubig. And at the same time, sa palagay niyo importante yung ugnayan, coordination between LGUs Definitely doon sa po. implementation ng projects. Yes po, dapat po. Kasi kayo po, yung mga nasa LGUs, kayo po ang nakakaalam ng situation niya sa grounds. Okay. Siyempre parang ang lumalabas dito, kayo ho yung parang bastonera budget ng bayan natin. Will that be your role ngayon? In the coming last 3 years, in the parang third and fourth quarter sa basketball, babantayan ba ni Sec Mina ngayon yung mga budget na lumalabas sa kanyang tanggapan? Alam niyo sa DBM po, talaga pong ginagawa namin yan para alam po namin na kung ang pondo nakakarating sa tao, kung dadagdagan ba namin yung pondo ng isang ahensya. Pero siguro po sa mga nangyayari ngayon at yung call ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa SONA, masihigpitan pa po natin ang mga regulations natin sa pagmomonitor ng ating budget. Okay. Bibigyan ko ho kayo ng pang Miss Universe question. Sa SONA po ni Presidente, napakatapang po ng ating Presidente last time. No? Sabi niya, managot ang mga dapat managot. Sec Mina, along the way, dun sa auditing, dun sa inyong inspection, what if medyo malapit ho sa Presidente yung sangkot or nandoon sa inyong pagsusuri? Hanggang saan ho yung pwedeng gawin ng DBM with regards dun sa ganong mga sitwasyon? So magbibigay po, malinaw po ang sinabi ng Pangulo, hindi lang po sa SONA, nagkaroon lang siya ng podcast kahapon. At sinabi po niya dun sa interview, walang kaalyado, di ba? Kahit kaalyado ko yan, o kaya sabi pa niya, kahit kaibigan kita, mahal kita, pero kailangan unahin natin yung ating trabaho. So kami po, kung kinakailangan, magbigay ng dokumento para mas mapagtibay yung mga pag-aaral, ibibigay po natin. Open po yan, transparent po tayo sa DBM. Alright. Sec Mina, please give a message to our viewers, lalo na sa mga taga Central Luzon na siyempre umaantabay po, salamat, nandito yung Secretary Mina para naman tignan yung mga proyekto at yung kapakanan ng ating taong bayan. Please go ahead. Unang-una, Kuya, nagpapasalamat po kami sa DBM, kasama ko po ang aking mga kasamahan sa DBM dahil sa mainit na pagtanggap. Alam ko po maraming issues ang nangyayari ngayon sa inyong lipunan, ang iyong pagbaha. Asahan niyo po na ang DBM po ay nandito at patuloy po magiging budget bastonero para sa masa, para to ensure po na lahat ng pera natin sa budget ay makarating ng tama at mas mabilis para sa ating taong bayan. Yan po ang kabilin-bilinan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ayan mga kaibigan, sa ating mga manonood, narinig po ninyo mismo kay DBM Secretary Mina Pangandaman ang gagawin niyang kanyang tanggapan, batay na rin sa kautusan ng ating